Meron din? Oo, oh, meron oh, na. Ah. Meron yan. Hindi na nang ito. Hindi na nang ito. Ganun pala yun. O, oh, sige. Sa gawa ni Sinibi, sino ba, ng sino. Sino ba nagtatagman, okay, okay, ayan, Parang meron na. <laughs> okay na. Sorry, sorry. Okay, uh, tara. Uh, wait lang po uh, Mic test, mic test tayo. Ayan, meron na, meron na. Okay, okay. Meron na. <laughs> ayan, naririnig na Nasano po. Ba no? yung... <laughs> sorry, sorry. Ayan. Hindi mabuksan. Okay, ba Mayroon so... Na. <coughs> Naririnig ba ako? Okay ba tayo? Okay naman. Dinig Naririnig. okay, okay. Thank hmm. you. Ayan. Pasensya na po dun sa ating uh, technical problem. Ayan. So, sorry po talaga. <laughs> okay. So, kanina po uh, nagpakilala ni ating kapatid na si Ustad Ali. So, syempre, dako na naman tayo dito kay a uh, Pastor Cesar Baladad. Ayan. So, Pastor, pakilala ka po para sa ating mga bagong, uh, yung mga hindi pa po nakakakilala sa inyo and ano yung titindigan at uh, inaasahan nyo po sa debating ito. Okay? Okay. Kapayapaan naman sa inyong lahat. Binabati ko kayo sa kapayapaan sa gabing ito. Luzon, besides Mindanao at sa buong global na nanonood ngayon sa live at sa debate, ako po yung pakilala si Pastor Cesar Baladad ng Church of the Presbyterian may abang lingkod po ay patuloy pong tumutayo ng kristyano may katiyakan sa kaligtasan. Yan po ay aking, aking sa ngayon na ang aking katungali katunggali ay patuloy na niya na walang kaligtasan ng kristyano. Kaya sa gabi ito, asahan nyo ang mga talata ng Biblia na nagpapatunay na ang kristyano talaga ay tiyak na sa araw ng paghukom. God bless you, Sir Nat. God bless you po. Thank you. Thank you, Sister Nat. Thank you. Okay na. Okay, so thank you. Ayan, medyo nauhaw lang. At uh, ayan, maraming salamat po sa ating, uh, ayan, sa ating mga viewers. Thank you so much po. At uh, may audio na po tayo, pashare po nung ating live, mga kapatid. At uh, siyempre, dako na po tayo para sa ating pagbabasa po ng ating uh, rules. Ayan, rules po ng uh, debate. Okay, so debater po, uh, debaters, makinig po. Okay, rules number one. Ang lahat po ng sagot ay kailangan sagutin po ng 20 seconds maximum at kung titigil po ang sumasagot ng at least 3 seconds ay uh, next question na po tayo. Okay, number 2, kung categorical po ang question, kailangan sumagot po ng categorical bago po uh, magpapaliwanag ng hindi po lalampas ng 20 seconds at uh, magsasabi na po moderator ng next uh, question. Okay, so number 3. At kung ha, hindi po sasagutin yung tanong, ay magkakaroon po ng 10 segundo para sa pagpapaliwanag uh, kung bakit yung kanyang uh, sinagot dun sa pinaka-tanong uh, po. Okay, number 4, sagutin po ang tanong okay. na uh, naaayon lamang sa tanong. Number 5, sa first 10 doon lamang dapat magtanong sa inilatag ng katunggali at uh, kung itinatanggi niya ay automatic next question po tayo at sa rebuttal, doon na lamang po pwedeng itanong ang lahat. Okay, number six, ang debater po na makatatanggap ng dalawang warning mula po sa moderator ay may kaukulan po na disiplina. Babawasan po siya ng isang minuto sa kanyang oras ng pagtatanong at yung isang minuto naman po ay idaragdag sa uh, tinatanong o yung paglalapatan. Okay, number seven, kung ang sinari po ng, uh, bawat sinari po ng objection ay isang beses lamang po magpaliwanag. Okay, so hanggat mari po ay isang objection lamang at uh, wag naman po sana susundan ng sunod-sunod na objection. At during final conclusion, wala na po tayong objection. Number eight, hindi po pinapahintulutan ang mga physical na atake at mga pagmumura na nakasanayan. So again, uh, itong ating dalawang po debater na ay alam na po yung uh, rules po na ito. Bawal po yung mga pagmumura dito, yung mga masasakit na pananalita na hindi naman po kinakailangan para sa pagpapaliwanag po ng a uh, kanyang pananampalataya. At uh, sana po ay uh, iwasan po natin ito at hindi po 'yun pinapayagan dito. Okay, number nine, no challenge question, mga tanong na paano kung mabasa ko or paano kung uh, ito ay mabasa ko ay hindi po pinapayagan dito upang uh, magkaroon po tayo ng healthy discussion sa pagpapatuloy po ng debate. At number ten, ito lamang po yung iiral na patakaran bilang pagsasaayos po ng debating ito. At ang oras po, syempre na kanila um, yung natural po na ginagamit uh, sa isang debate ay 10 7, 10 7, then during final conclusion ay eh, 5 uh, minutes. Ayan. Ayan. Ate uh, ka lang po. Okay, ayan. So siguro hindi na. <laughs> Thank you po sa sa comment dyan, bro, uh Florence. Okay, so agree po ba yung ating dalawang debater? dito sa ating rules. Agay ko dyan. Po? Oh. Okay, ayan. So, syempre, nakakailang debate na kayo dito. <laughs> diba? Okay, so <laughs> okay. simulan na natin. So, ang affirmative po na ating uh, sa gabi to, syempre, ang, ang topic nga po pala na kanilang uh, pag-uusapan sa gabi ito ay walang kaligtasan ang mga Ah, uh, Kristiyano, tama nga ba? So, okay ba ako doon? Okay, so siyempre ang affirmative po natin dito ay si brother uh, o si Ustad Ali po at uh, negative naman yung ating si Pastor Cesar. Okay, so 10 minuto kung ready na si uh, brother Ali. Ready na po. Pastor, may mute ko kayo ha. Mute, ayan. Okay, okay na. Okay. okay. Okay, so okay na. Pas ay uh, bro Ali. Okay, 10 minutes. Time start. Now. Thank you, Sister Nad. Gandang gabi dyan. Okay, mga kapatid. Alhamdulillah. Wassalamu'alaikum. Barakala sa idna habib na Muhammad. Assalamu'alaikum. Katulad po ng narinig ninyo, magpapatunay po tayo, mga kapatid, na walang kaligtasan ang mga kristyano. Hindi lamang po mga kristyano walang kaligtasan. Ulitin ko sa mga nahuli, hindi po tayo ang naghamon sa kanila nito, mga kapatid. Si Pastor po ang nag- hain sa atin dahil tumambling po yung argumento niya nung nakaraan sa pagpapatunay na di umano na ang Muslim ay walang kaligtasan dahil ang word na Muslim ay tumatalima sa kalooban ng Diyos. Okay. Samantalang ngayon ay uh, patutunayan natin dahil sa tugon walang kaligtasan ng mga Kristiyano. At hindi lang po Kristiyano ang walang kaligtasan kundi lahat ng mga hindi Muslim kung ang Muslim ay may kaligtasan, lahat na bukod sa Muslim, wala ng kaligtasan. Mayroon po tayo mga kapatid, letra por letra na katunayan. At insya Allah, ito ay mababasa mga kapatid sa Quran syempre. Ito yung pangunahing uh, batayan natin sa ating pananampalataya. 98.6, insya Allah, isulat ninyo po mga kapatid. Nang sa ganun, mayroon kayong referral basahin po natin sa kanyang original na tekstu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaikahum sharrul bariyah. Kung atin pong isasalin ang kanyang kahulugan sa pinakamalapit na kahulugan sa ating lingwaheng na, na ay katotohanan yaong mga taong hindi mananampalataya. Yaong mga taong hindi naniniwala mula sa mga angkan ng kasulatan ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Silang mga nagtatambal okay, ay mamamalagi sila. Ibubulid sila sa impir nung apoy magpakailanman sapagkat sila yaong mga pinakamasamang mga nilikha. Litra por litra, mga kapatid. Yan ang unang kriteriya. Ang taong nagtatambal ang taong hindi mananampalataya, hindi ka na mismo ni Allah subhanahu wa ta'ala at mabasa sa Quran, ating binasa, ang mga Hudyo at mga Kristiyano, mga nagtatambal, mga hindi mananampalataya, ibig sabihin mga hindi Muslim, ibubulid sila sa apoy o sa impyerno at mananatili sila doon magpakailanman. Bakit? Sapagkat sa 4.48 ng Quran, hindi pa tatawarin ng Diyos ang mga taong yaon. Silang mga nagtatambal. Alam natin ng mga kristyano, isa lamang sila sa maraming mga uri ng mga mananampalataya sa mga iba-ibang sikta o uri ng mga relihiyon na nagtatambal. Kasi sa kristyanismo, particular kay Pastor uh, Cesar, sinasamba po niya ay Diyos Ama, mayroon pang Diyos Anak, mayroon pang Diyos Espiritu Santo sa kanilang pananampalataya ng Trinidad. Mangyari si Pastor ay kanyang pinagsisinungaling na yung ama lamang Diyos niya o kaya yung Kristo lamang ang Diyos niya samantalang hindi niya kilalanin yung Jesus dahil nung nakaraan, i-confirm natin mamaya, sabi niya yung Jesus at Kristo ay magkaiba. So ibang klase na naman itong paniniwala na to mga kapatid. Pero higit sa lahat naniniwala sila na yung Trinity, 1 is to 3, 3 is to one, yung Diyos na Ama, mayroon pang Diyos Anak at mayroon pang Diyos na Espiritu Santo. Ito ay uri ng pagtatambal na hindi pa tatawarin sa 4.48 ng Quran. At sa Quran 4, lumaktaw kayo, pumunta kayo sa 56, katotohanan ang mga taong hindi nananampalataya sa mga uh, tanda o talata, particular ang mga nasusulat sa Quran ay susunugin sa impyernong apoy sa tuwing ang kanilang balat ay masusunog ito ay papalitan ng ibang balat upang kanilang malasap ang parusa. Katotohanan si Allah subhanahu wa ta'la ay ganap na makapangyarihan at maalam. Kung pumunta po kayo mga kapatid sa sura 67, suratul 12 more, ayah 6 hanggang 7, at para sa mga tumatanggi, silang mga kristyano, mga hudyo, mga hindi mananampalataya, yung mga tumatanggi sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'la, ay sa sa kanilang impyerno na ang hantungan nila kapag sila ay ihahagis doon kanila itong maririnig na umaatungal habang sila ay na, na ihahagis doon sa naglalagablab na apoy pumunta tayo mga kapatid sa sura 39 o sura to zumar ayat 32 at sinong higit na malubha ang kamalian kaysa sa isang nagbabalat kayo laban sa Diyos, laban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nagpapasinungaling sa katotohanan ng ito ay dumating sa kanya. Hindi ba't may tahan ng impyerno para sa mga hindi mananampalatayang mga kristyano, mga hudyo, mga atiyista, deist, agnostic, hindus, buddhist, lahat ng hindi muslim, ibubulid sa impyerno ng apoy. Tama mga kapatid. Kung may isang tamang relihiyon lahat na'y mali. Imposible na tama ang relihiyon ni Pastor at mali kay Sister Nad. Iparehas silang kristyano. <laughs> Dati rin akong kristyano noon. Isang pagtitimbang lamang mga kapatid. Around your barrio, berang kristyan, windang kayo. Di mapag-isa kung sino paniniwalaan at kung ano nyo. Pero around our globe, around, in, uh, around the world, lahat ng Muslim is alang pananampalataya, isa lang sinasamba. Ito ang tanda ng tunay na relihiyon. Pumunta po kayo sa Suratul al-Bakara, Quran chapter 2 verse 39. At ang mga hindi sumasampalataya silang mga Kristiyano, mga hudyo, mga hindi muslim, ibig sabihin lahat na, na nagsisinungaling sa mga talata, sa mga aya ng Quran, sa kung anong iniaaral ng muslim sa ngayon. Sila ang, sila ang mga magiging kasamahan o panggatong sa apoy ng impyerno doon sila mananatili magpakailanman. Ang dami na natin nabasa mga kapatidwan is enough pero ubusin natin ng mga talata. Mamaya hanapan natin si pastor kung mayroon siyang maibibigay na talata na ang muslim ay itapon sa impyerno. Wala. Bakit? Ang tumatalima ang siyang maligtas. So paano mo itapon sa impyerno? Tama lang na hindi tumatalima yung mga hudyo, mga kristyano, katulad ng nababasa natin sa talata, sa empire na sila ibubulid magpakailanman. Sura 8, verse 50. Kung makita mo kung paanong binabawian ng mga anghel ang buhay ng mga hindi mananampalatay, mga kristyano, mga hudyo, mga hindi muslim, pinapalo ang kanilang mga mukha at mga likod at sasabihin, lasapin ninyo ang kaparusahang naglalagablab. At sininyo, mga makapatid ang daming mga talata bakit o na gamitin natin Biblia nila ang kristyano ay sulpot lang kung sumulpot ibig sabihin hindi pa sa kapanahon ng unang mga ninuno dahil sa Acts 11:26 at nangyari na sa buong isang taon sila ay nakisama sa iglesia ano ang iglesia iglesia is the group of people worshiping God okay? kaya kung nabuo na nagsama na ang mga tao na sumasamba sa Diyos, eklesia yon sa Grego. Jamaa sa Arabic. Kaya kung naggrupo na ito, fine. Ito yung tinatanong kay Ostad Romas kagabi, hindi lang yan na ipaliwanag sa kanila. Fine. Ang tinatawag dito kung saan ang mga Kristiyano ay pinasimulang tawagin na mga o ang mga alagad sa Antokya ay pinasimulang tawagin Kristiyano kaya e sumulpot lamang ang kristyano sa Biblia nila. Nagtanong na kanina yung na sa isang kapatid yan sa comments box. Ang salita ba ng Diyos ay pwedeng palitan? Sumagot naman si pastor kanina, hindi pwede. Ang tipan ay hindi pwedeng baguhin. Pero may bagong tipan si pastor. Kita ninyo, kaya wala wintah ang kanilang itinuturo. Gayon pa man, may mga matitino pa naman versikulo sa Biblia. Kaya nga sabi ni Pastor, magpapatunay din daw siya. Di <laughs> ba? Kung hindi naman mali lahat ang sinasabi ni Pastor, mayroon din naman tama mga kapatid. Pag sinabi niyang one God, naniniwala tayo sa one God. Pero yung Trinity, uh, lens natin yun. Kasi hocus pocus yun eh. Alam nga naman, gwindang ang salita ng Diyos. Sinto, hindi pwede. Okay. Wala nang natira pang handog. Tingnan nyo ha. Hebrew Gs 26-27 kung sinasadya nating magkasala matapos nating matanggap ang kaalaman sa katotohanan, wala nang natitira pang handog para sa mga kasalanan, kundi isang nakakatakot na paghihintay ng paghuhukom at nag po yung apoy na lalamon sa mga kaaway ng Diyos. Sino ba kaaway ng Diyos? Itong si Pastor. Nagtuturo sila ng hindi tinuro ng mga propeta ng Diyos. Sinasamba nila ang nilikha ng Diyos magdaragdag sila sa pagsamba sa isang tunay na Diyos ginawa nilang higit pa sa isa. Kaya okay, so silang... time is up? Okay. Ayan. Okay, maraming salamat po, Ustad uh, uh, Ali, para sa iyong uh, first uh, presentation. At uh, dako na po tayo para sa ating uh, cross-exam ng ating negative side. Pastor Cesar, nakamute ka po, paki-unmute. Ayan, magandang gabi po sa inyo dyan sa comment section. Pa-share po ng ating live. Thank you so much at uh, pa na ngayon lang ulit tayo nakapag uh, live. Ayan. So busy at uh, ayan, marami pong gawain. Pastor Cesar, nakaano ka po? Ano ko? Yeah. Pastor, where are you? Pastor, naka-mute ka po ha. paki mute po. Pastor Cesar naka-mute ka po ha. Paki-unmute po yung ano yung uh, icon na mic para yung audio nakalagay. Okay, okay. Okay, okay na. Okay na. na. Okay, ayan po, yan po. Ayun na. <laughs> okay na. Okay. <laughs> okay, so okay ready na. na po tayo. Teka, 7 minutes 'to. No? Okay, so nandito po sa akin yung 20 seconds yo ha. Okay, so time start na, Pastor. Tanong. Okay, ito ang tanong. Ito ang tanong. Ang sabi na dito, mga taong hindi sumampalataya. Itong tanong. Sino ba dapat ang sampalatayanan? Sino? Sagot, Pastor. Sagot. Ha? Ang sasampalatayanan natin ay katulad ng first of the commandments, maniwala ka lang at sumamba sa isang Diyos. Pero kayo, nagsasamba kayo ng iba-iba, Ama, Anak, Espiritu Santo at iba pa. Kaya, mali kayo, Pastor. Sublight po yung paniniwala nyo. Bagsak. Thank you. Okay, next, next question. Next question po. Okay, tanong. Sinabi mo kanina, yung pagtatambal kay ala, pagtatambal, pagsambal sa mga Diyos-Diyosan. Ano yung salitang Ano yung salitang poon? Puot is galit, Pastor. Galit ng Diyos sa mga taong sumuway particular sa unang utos. Huwag kang Hindi. magkakaroon ng ibang Diyos. Pero mayroon ka pang ibang Diyos. Moderator, yung ano? Type O. Hindi puot, puon. Ay, ah, sa, sa, okay. Okay, oh, teka, teka. Ah, uh, Pastor. Uh, medyo ang rinig ko rin po kasi puot. So, puon pala. Puon. Yung puon. puon. Uh, ah, yahi, ah, yahi. Ano po? Pa, sige, pakiulit po, Pastor. Pakiulit yung question. A ano ang ibig sabihin ng salitang poon? Sa, sa, Arabic, as yayid. Yan, sa Arabic yun eh. As yayid. Ano ang ibig sabihin ng poon? Poon. Yan. Ayan. So, bro, Ali, nakuha po yung question. Uh, elaborate niya, sister, kasi parang bibliang uh, Ah, Poon daw po yung poon. Poon, poon. Ano daw ang ibig sabihin ano ng ibig Ano ang ibig puon? sabihin ng poon? Ayan, ayan. Sagot na ba ako? Okay. Ay, okay, sige po. Sige. Sagot, sagot. Time pressure. Okay. Uh, poon may kapal, halimbawa, ang may likha, ang Diyos na nag-iisa, particularly, walang iba kundi si Allah. Ngayon, inuna ang kautosan, huwag kang magtatambal. Pero si Pastor, mayroon siyang kaliwat kanan na Diyos. Ama, Anak, Espiritu Santo, at iba pa. So, nagtambal po si pastor, kaya una-una siyang ibubulit dahil nalaman niya yung katotohanan pero tumanggi siya. Nabasa natin kanina. Okay, next question. Next question. Alatan. Okay, next, next question. Kasalanan ba kay ala na manalangin, manalangin kami yung kristyano sa pamagitan ni Jesus? Kasalanan ba kay ala na kami manalangin sa pamagitan ni Jesus para kami mapalapit sa Diyos? Kasalanan ba kay ala Yes or no? Yes. Kasalanan po yan, pastor, dahil sa daigdig na to binigyan tayo ng unang utos. Huwag kang sasamba sa iba. Sa makatuwid ang dalanginan lamang ay rikta tayo sa Diyos. Huwag sa kani-kaninong Pilato. Next question po. Okay, next question po. Okay, next question. Di ba si Jesus ay malapit kay, kay Ala? Malapit kay Allah si Jesus? It yes, no? Pastor. Da, yes. yes po. Dahil okay. ang mga propeta, particular si Jesus, sila ay malalapit sa Diyos dahil sila ay sugo ng Diyos. Pero hindi sila ginawa para tagapamagitan at maging shirk sa aral islamiko. Kaya nga nilinaw sa 4.44, huwag kang magtatambal. First of the commandments yan, Pastor. Next question. Di baling bagsak ka sa pangyawak. Next, pa. Next, Next question. Next, Next question. Next question. Di binasa mo ang Biblia namin, sa unang Timote 2.5, na ginagalan ko lagi sa amin na si Jesus ay tagapamagitan sa Diyos at sa tao. Ito ba ay mali? Tagapamagitan sa Diyos at sa tao si Jesus? Tama o mali? Mali sa aral Islam. Kasi hokus fokus ni Mark, ano, ni, ni, Mat, ni, ni Pablo yung Bibla ninyo. Ang tagapamagitan kung iaayos natin ang mga propeta, sila ay daan at katotohanan, pero hindi sila dadalanginan. Okay ba? So ang pagpamagitan natin sa isang banda si Propeta Muhammad dahil siya ang sugo natin. Pero hindi tayo okay, magdasal kay question. Muhammad. Okay, so, next question. Sunod po Di ba ang salitang sali, salimun ito ay pagsamba sa mga Diyos-Diyosan? Yes or no? Paulit Pastor, di ba ang... Ang salitang oh. sa, salimun, ito ba ay pagsamba sa mga Diyos-Diyosan? Yes or no? Salimun. Sagot? Mm -hmm. Wala kaming naririnig, sister. Pa-ulit, okay. please. Pakiulit daw po, ah uh, Pastor. Ito, ang salitang salimon, ito ba pagsamba sa mga Diyos-Diyosan? Salitang salimon. Sa ano yan eh? Arabic yan eh. Salimon. Ito ba pagsamba sa Diyos-Diyosan? Yes or no? Sagot ako, okay. Uh, din Sige, namin sagot, naririnig sagot. dito na sa chape. Ang salimon, hindi salimon, okay? zalimon ibig sabihin silang mga taong uh, mapaggawa ng tampalasan sa Diyos dahil sila sumasamba particular sa iba pa bukod kay Allah kayo yun pastor ibubulid kay sa impirno nga po magpakailanman. man nasusulat Next po Next pastor. You. Next question okay. okay Ano ang mga katawagan sa mga sinasamba na sinasabi mong Jus Diyos Jusan anong anong mga pangalan na alam mo na ito ay pagtatambal kay Ala pwede magbigay ka ng mga pangalan na mga itinuring na Jus Diyos Jusan niyan sa inyong Quran na ito ay matatawag na Salimon pinagtatambal kay Ala mayroon wala mayroon pastor ano ba sa palahan ni Noah si Nashra si Ya'uk, si Nasr at uh, ilan sila lima sila sa panahon din natin marami kayong sinasambang Diyos-Diyosan. Ginawa ng Diyos-Diyosan si Jesus. Mayroon pang ribulto. Mayroon kayong Yahweh. May Jehovah. YHWH. May ama. May anak. May sandamukal na ribulto. Okay, next question. Sunod next po question. tanong. Diyos next question. Doon ba siya sinabi mo na lima na pangalan ng mga Diyos-Diyosan? Nakasama ba yun ang pangalan ng Kristo? Yes or no? Nandun ba o wala? Mayroon o wala? Natsachapi yung tanong paulit mo. Okay. Pakiulit daw po, Pastor. Pakiulit. Ulitin ko, ko, tanong. Ulitin ko. Yung sa lima na binanggit mo ng mga Diyos-Diyosan, si Baal, si Sio, si Sheba, si Amun, Amunra, kasama ba ang pangalan ni Kristo? Nandun ba? Yes or no? Wala kaming naririnig, Pastor, dito. Wala kaming naririnig o ano? Okay, time pause tayo. Uh, naririnig naman namin, bro Ali. Naririnig ko. Okay, sige. Pakiulit na lang po, uh, Pastor. pakiulit. Ulitin ko, ha? Sige po, sige nagbanggit po. Ka ng, nagbanggit ka ng pangalan ng mga Diyos Diyosan. Lima. Si Baal, si Sio, si Shiba, at Amun. Promise, at walang narin. Teka lang. Oh. Ay, oh. Jaffe, jaffe, uh, jaffe. Uh, okay, naman, okay naman sa amin. Okay naman sa akin, bro, Ali. Hindi ko okay, lang alam sa sa'yo. sa'yo. Dala, okay, alam, alam. Alam. Sayo. Sayo. Dali, okay ulitin natin ulit. Narinig ako. Oh, narinig kita eh. papalitan ko lang aking, ano, aking baka yung Wi-Fi. ka naman namin. Klaro naman, klaro. Ano naman, naman eh, baka may nagdidinihan ka diyan, <laughs> no? Hindi naman pastor. Hindi <laughs> <Kali> naman. <man. laughs> tayo -ano, pa tayo magano. Ano pa? Pa-refresh tanong pastor. Oh, ito ah, okay, okay. ulitin ko. Ulit, paki Bago kay simulan. Dahan-dahanin ko. Nagbanggit ka ng pangalan sa mga Diyos-Diyosan na itinang kay ala. Si sisio si Siyo, si Shiba, at Amunra, at lima yan, lima kamo. Ngayon tanong, kasama ba dyan ang pangalan ng Kristo sa mga Diyos-Diyosan na yan? Yes, or no? So, uh, pastor talagang chat dito, hindi hindi buo ang tanong mo sa amin. Okay, ah. uh, ako ba, bro? Ate ka lang, pastor. Ako po ba naririnig mo, bro Ali? Okay ba ako sa iyo? Ginidin oh, kita, nadidinig kita. Kita Malinaw? Okay, ulitin ko ha. Pastor, ah, uh, pastor, uh, ako. correct me if I'm wrong ha. Kasama daw ba si Kristo doon sa limang Diyos-Diyosa na binabanggit na si Baal? Sino pa yung pastor? Diyos. Si si, si, -Si, si Siba. At saka si... Amunra. Ano? Amunra. Ayan. Ayan. So, kung kasama daw ba si Jesus doon sa binanggit pangalan. na Diyos-Diyosan, yung pangalan. Bro Ali. Uh, understood sister, hindi po kasama kasi hindi niya binanggit. Yeah. <laughs> okay. Pero ah, sa panahon okay. natin ngayon dahil wala na tayo sa panahon nila, sino ba ang sinasamba ninyo ngayon ng mga Diyos Jus Diyosan, 'di ba, ang dami? Tama. Wag na mag-comment, wag na mag Okay, sa panahon, okay. Nila yon, okay, sa panahon din natin ngayon. Kaya huwag kayong sumamba maliban lamang kay Allah. Okay, next question. Next question, question. Next next question, question. po. Next question. May next question. Di ba ang mga Diyos-Diyosan ay hindi Diyos at hindi makapagligtas? Yes or no? Paulit mo, Pastor. Hindi naririnig ang buo. O, ulitin ko ha. Di ba ang mga Diyos-Diyosan ay hindi Diyos at hindi ito makapagligtas? Yes or no? Okay. Ulitin ko ha. Tagay Tayo po sa atin. Yun daw mga Diyos-Diyosan ay hindi nakakapagligtas. Yes or no? Tama ba, Pastor? Oo. Y Tama, yung Tama, mga Diyos-Diyosan, hindi. Not. Oh. Kung Diyos-Diyosan, okay. talaga hindi Hindi ka lang. Yung lang. Kaya nga Diyos-Diyosan sa Tagalog, sa atin, pag inulit mo yung kataga, <laughs> plastic po yun, eh, particular Diyos-Diyosan. Bahay-bahay, ang So yung Diyos niyo na higit okay. sa ita, particular okay. Yun, lahat sige, so, yung mali, it. dahil may isang tunay okay. na Diyos. Okay, to. Time is up, time is up. Pinatapos ko lang. So yun po yung sagot niya, Pastor, naririnig. Okay. okay. Uh, ah, Pastor, question. Medyo, okay. Ah, hindi. Tapos na po. Tapos na yung seven minutes. okay. Hallelujah opo oh. <laughs> hallelujah <laughs> tapos na po okay sa so tapos na po okay, yung okay, uh, okay, cross okay. exam niya ng 7 minutes okay so meet mo na kita uh, bro Ali ha so yeah just po nagtatapos yung ating uh, cross exam ng ating negative side na si uh, pastor sa ating uh, affirmative at uh, dako na po tayo ngayon para sa 10 minutes na first stand ng ating negative side pastor a uh, cesar ready na po Ready na, sister. Ready oh, na. Okay. So, 10 minutes. Time start now. Sige po. Okay. Doon po ko sa kanya mga binanggit na mga pagsamba daw sa Diyos Diyosan, ang hindi siya palataya. Ang tanong dito ganito. Kami mga Kristiyano, merong otos ang Diyos doon sa Matthew 7, 22 na hindi lahat tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon ay papasok sa langit, kundi yun lamang sumusunod sa kalooban ng Ama na nasa langit. Ibig sabihin, saan tayo sa sampalataya? Ano yung atin susundin doon sa Diyos? na ating pong sampantayanan, basa. Ito yung ano dyan, ang aral dyan. Juan 6.40. Ito yung kalooban ng Diyos na sa sampantayanan natin. Okay, basa. Juan 6.40. Sabi nito, sabagkat ito ang kalooban ng aking ama, o, yung Diyos, o kung siya alam man yan, na ang bawat nakakita sa anak at sa kanay sumampalataya ay magkaroon ng buhay na wala hanggan at aking siyang ibabangon sa huling araw. Napaganda po ang, ang ano dito, ang tinatawag na ano bang kalooban ng Ama o ng Diyos o ni Allah. Yung tayo mo ng palataya, tinanong ko siya kanina, ikan siya sa palatayanan, sabi na si Allah. Eh, matik ito, matik. Bakit ka mo ha? Kung si Allah at yung Diyos na Abraham at, at, at kung iisa lang yan, matik niyan na ito yung kalooban ng Allah na kami siya sa palataya sa anak. Kaya hindi po, hindi po kami kasama doon sa tinatawag na nagtambal. Bakit po? Kanina tinanong ko siya kung ano ang pangalan ng mga Diyos Diyosan, binanggit niya. O, binanggit niya, no? Sila Amon, sila Tiyos, si Shiba, Baal. Tinanong ko siya, ano mo yung pangalan ni Kristo na Diyos Diyosan? Wala. Maliwanag na hindi kasama si Kristo sa Diyos Diyosan. Kaya, amin siya ang sinampalatayanan. Sabi na yung kanina, tinanong ko siya. Siya, takapangagitan ba si Kristo? Sabi niya daw, hindi daw pwede manalangin tayo na sa mamagitan ni Jesus. Dito po sa Biblia, napakaliwanag po na ang pangalan ni Jesus, yun po ang ating bangitin para diringgin tayo ng Diyos. Kasi si, si Jesus, malapit siya kay Allah, nasa Quran yun eh, malapit siya sa Allah eh, at malapit siya sa Diyos ngayon. Kaming Kristiyano ay manalangin kami sa pangalan ni Jesus para dingin kami ng Ama. Ito yun. Ganito kayo, sabi niya ng Panginoon. Ang lahat ng inyong, ang lahat ng inyong hingin sa Ama, sa aking pangalan, ay ibibigay sa inyo. Ano mo na hingin natin sa Diyos, Ama, sa pangalan ni Jesus ay ibibigay sa inyo. Kaya yung yung ano yung dalangin po dito na si, sa, ang Panginoon siya po yung siya po yung tagapamagitan sa dalangin namin para makarating doon sa Ama kasi ang Ama o si Allah malapit si Jesus doon sa kay Allah. Kaya hindi po siya kasama doon sa binanggit ng Diyos. Diyos. bakit po? Taka po si Kristo namin eh. O, ngayon, dito sa Biblia, si Kristo ba ikay taka po magitan? Oo, taka Binasa niya lagi yan sa amin eh. May tao. Lagi na binabalik-balik yan. O ng Timothy 2, mayroon isang ta sa kapamagitan sa tao sa Diyos, ang tao si Kristo Jesus. O, oh. sa pala, eh, bakit mo sa hindi? Kaya ngay kamo, kayo, ano? Kung sa debate pa, kung ano lang yung pamor niyo, ginagamit niyo para pasubalian na mali kami. Ngayon, ginagamit mo naman, hindi taga kapamagitan si Kristo. E, Simantala, paborito, paborito yung, talata na si Kristo ay tao lang, taga kapamagitan sa Diyos at sa tao. Ngayon, ayaw mo naman si Kristo taga kapamagitan. Kaya ngayon, Kasi gan kita kanina, sino ang takapagligtas? O, oh, na naubusan lang ng oras eh. Ha? Naubos ng oras. Ngayon, ang, ha, sa kristyano, ang aming tagapagligtas, si, si Jesus Cristo. Tito 2.13. Ayan. Kaya, yan po yung aking patunay na ligtas kami. Bakit po? Mayroon kami tagapagligtas eh. Ang sino yung tagapagligtas sa amin? Si Jesus Cristo na nasa langit ngayon. Tito 2.13. Basa. Ayan ha? Sa mga nakikinig dyan sa mga Komunikasyon ano? Ito po. Ating basahin ang Tito 2.13. Okay. dana, ito po, basahin ko na. ku lah. Eh. Kita ni. Na, na hintayin ya mapalad na pag-asa at ating, at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesus Kristo. Tagapagligtas si Kristo eh. Kaya hindi po kami sumasamba sa Diyos-Diyosan. Bakit po? Ang Diyos-Diyosan sabi ko sa kanya, sabi niya, wala daw kakayahan magligtas. Ngayon, tinanong ko siya, si Kristo ba kasama ang pangalan doon sa Diyos-Diyosan? Wala. O di wala pa na. Di ibig sabihin, hindi siya kasama doon sa Diyos-Diyosan, kundi tagapagligtas kasi wala siya doon sa Diyos-Diyosan eh. Ang definition ng Diyos-Diyosan sabi na plastic, kahoy, bato. O tama yun, ang tanong, si Kristo ba Diyos-Diyosan? Bato ba si Kristo? Kahoy ba si Kristo? Nasa lagi si Kristo eh. O, baka ang Muhammad mo, hindi yun ang tagapagligtas o kaya si Alam mo. Ngayon, ang Kristiyano po, tiyak ang kaligtasan. Bakit po? Si Kristo po nangako. Oh, ang sabi dito sa Biblia, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay ang kanyang bugtong na anak na Jesus upang ba ang sinong sasampartay sa hindi mapapahama kundi magkaroon ng buhay na wala hanggan. Ito po yung kaligtasan ng kristyano. Tiyak talaga. Bakit? Nangako talaga ang Diyos, ang Diyos Ama o, siya alaman yan na ipinadala si Kristo sa lupa para siya ay magligtas sa mga tao. Okay. Ngayon, ano sabi nito? Yung, yung salimun, sabi na kanina. Ang salimun ay pagsamba sa mga Diyos-Diyosa, no? pagtambal kay Allah. Nung tinanong ko siya, si Kristo ba? Kasama ba sa pangalan doon sa si Salimun? Sa mga limang binanggit niya? Wala. O, nangangahulugan na hindi po Diyos-Diyosan si Kristo. Kasi wala doon sa kanyang binanggit na mga limang Diyos-Diyosan. Amen? Maliwanag po yan ha. Kaya ligtas kami. Bakit po? Ang pagsampalataya na binanggit niya, ang hindi sa sampalataya ay parurusan. Tama yun. Kayo yun eh. Bakit? Kami naniwala kami kay Kristo. Basa. Marcos 16, 15, 16 sabi ng mga apostol, humayo kayo at ipangaral ang ebanghelyo ni Kristo. Ang sumampalataya at mababutusumuhan ay maligtas. Tatapwat, ang hindi siya ay parurusahan. Kayo yung parurusahan. Bakit? Wala kayong bautismo at hindi kayo nanampalataya kay Kristo. Kayo talaga pala. Kami, nanampalataya kami at nagpabautismo kami. Na, ito pa. Ito pa ang sabi dito. Si Kristo, ang sabi niya dito, huwag daw magtambal. No? Si Kristo po, hindi po pagtatambal yan. Bakit? Kahit sa Quran nga, inacknowledge ng Allah, si, Christ, si Jesus eh, inacknowledge eh. Oh, ito, basa. Sa Quran tayo, Quran. Sa Quran, chapter 3, verse 55. Okay. Binanggit ni Allah si, Christ, si Jesus eh, si Jesus. Ibig sabihin, si Jesus, kilala, si, kilala ni Allah si Jesus. Oh, ito lang si Ali ang kilala si Jesus. Ito si, ito si Ali. Si Allah ni, nakilala si Jesus kung ano. Ito, basa. Quran. Sa Quran tayo. Sa Surah Al-Imran. Surah Al-Imran, chapter 3, verse 55. Gan ganito po ang ating mababasa sa Al-Imran ng sura. Verse 55. Ito. Basa. Tagalog natin para maunawaan natin. Ano? At gunitain ng, ng winika ni Allah. O, si Ala nagwika. O ikaw, o ikaw Jesus, ikaw ay aking kukunin at aking itataas sa aking piling at ikaw ay aking dadalisayin sa maling paratang at sa kasinungalingan ng mga hindi sumampalataya. Kita muna. Kaya ito, dito pala, ang hindi pala, ang paparusahan pala, yung hindi sa kay Jesus. Kasi nga, itinaas siya ni Allah eh. Kaya Javier, ikaw, sa kay Jesus. Kasi nga, si Allah nga, ginunita, dito, tinataas si Jesus eh. O, oh, ulitin ko ha. Al-Imran, -al -al, -al, -al Surah 3.55. At gunitain, nang winika ni Allah, O oh, Jesus, ikaw ay aking kupunin, at aking itataas sa aking piling at ikaw ay aking dadalisayin sa maling paratang at kasinungalingan ng mga hindi sumampalataya na ikaw ay anak ng Diyos. Yan. Yan pala yun. Tama yun sa Biblia. Yung kalooban ng Diyos pala na ang lahat na nakita sa anak mo ng palataya. Juan 6.40. Ang ganda talaga. Ang kong sa Quran na si Allah inaknalis na si Kristo na dapat talaga sa palatayanan. Ikaw lang alay pala ang hindi sa palataya kaya ikaw ang may imperno. Maliwanag sa Biblia o sa Quran o. Oh. O ito pa. It, at ituloy at aking gagawin ang mga sumusunod sa iyo ang mga sumasamba lamang kay ala na higit na mainam kaysa mga walang pananampalataya kaya yung kanina yung binanggit mo mga mga uh, judusan, hindi kasama dito si Jesus bakit si Jesus na kilala ni ala eh itinataas niya at sabi niya sa mga mga tao na hindi naniniwala sa kanya sa maling palatang oh Kaya kayo yun, ala na hindi nananiwala kay Kristo na anak ng Diyos. Dito si Ala, naniwala siya na si Kristo ay anak ng Diyos. Malitit din sa ibasa, malinaw, malinaw ano? Ngayon, sabi nito, ang muling pagkabuhay, ang muling pagkabuhay ay na kay Kristo. Anong sabi nito sa Biblia? Sa aklat po ng Juan, ito ating basahin ano? Sa aklat ng Juan, na John 1.12 Ngunit ang lahat na tumanggap at nanalig sa kanya, sino yung kanya? Kay Jesus. Ay binigyan ng karapatan maging anak ng Diyos. Kaya lahat kami tumanggap at nanalig kay Kristo, kami ay binigyan ng karapatan maging anak ng Diyos. Kaya wala kami wala kaming ka wala kaming ka, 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 ka ba, ba. bakit? Anak kami ng Diyos eh. At ang anak ng Diyos ay ililigtas talaga yon. Yan yan, yun yung kaligtasan namin. Kaya maliwanag talaga na ang, ang sumampalataya sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun yung binasa niya kanina na ang hindi sumampalataya ay parurusahan. O kayo yun, kung hindi ka nanampalataya kay Kristo, na anak ng Diyos, tayo ang paparusahan. Kasi maliwanag sa sura, sa Quran, 3.5, si Allah mismo nagsabi, at aking gulitain ng winika ni Allah, O oh Jesus, ikaw ay aking kukunin at aking itataas. So, din inaklalit niya, nilik of si Jesus ni Allah. At, at sa aking feeling, at ikaw ay aking gadalisayin sa mga maling paratang at kasinungalingan ng mga hindi sumampalataya na ikaw ay anak ng Diyos. Okay, time's up. Salamat kapatid Dela. Okay. time, 7 times up. Okay, ayan. So, thank you. Maraming salamat po, Pastor, sa yung uh, unang tindigan. Okay, so dako na po tayo para sa 7 minutes na cross example ng ating affirmative side. Okay, so Broly. Okay, ayan. Okay, ready na? Wait, assistant. Pastor, unang tanong. Okay, wait lang po. Wait lang. Okay, 7 minutes. Time is start now. Tanong. Kumusta ka Meron dyan, Pastor? Po. Okay lang. Okay lang. Hmm. Okay, thank you. Ah. Uh, kapag binabasa ang Quran, sino ang hindi mananampalataya? Yung Kristiyano o yung muslim? Sagot? Yung mga hindi, ay, siya sa akin nabasa sa Quran, yung mga hindi sumampalataya na si Kristo anak ng Diyos. Yun ang uh, mga hindi sumampalataya. Uh, okay, uh, time post, time post tayo. Okay, ah uh, yes, anong objection? Ang objection categorical sino ang hindi muslim? Ay nun, sino ang hindi mananampalataya kung ang Quran ay binabasa? Yung bang Kristiyano o yung Muslim? Okay, so nakuha po pastor? Yes, nakuha ko. Nakuha ko. Okay, sige. Time resume sagot. Yes. Lahat tayo din bumaba, bumabasa. Uh, okay. Kayo nga Time post, time post. Natin natin. Pastor. Pastor, oh. pastor. Meron okay. po kayong pagpipilian. Meron po oh, kayong ma. pagpipilian. Okay, hmm. pakiulit bro Ali for the last okay, time. Okay. Pakiulit. Okay. Okay. Okay, okay. Kung binabasa ang Quran, pastor, sino hmm. ang hindi mananampalataya? Yung Kristiyano o yung Muslim? Okay, may pagpipilian po yung Kristiyano okay. o yung Muslim. Okay. okay, sagot. Okay, yung Kristiyano. Okay, yung Kristiyano. Sabi natin hindi naniniwala sa Quran. Okay, yung Kristiyano ha. Pero ngunit ngunit ako bilang pastor, Otos kasi diyan sa leksikin, suri Subukin ninyo ang bawat espiritu. Kaya ako, bumabasa ko ng Quran at Biblia. Kayo nga rin, bumabasa ng Biblia eh. Kaya hindi kayo naniniwala eh. Bakit? Gagamitin ninyo kasi yan kung anong, anong nilalaman. Yan ang purpose ko. Bakit ibinasa ko yung Quran? Okay. Um, wala man Next kung nilalaman. Next yan. question. Next question pa Next question. Kung binabasa ang Quran sa pagkakataong ito, sino ang kinakampian ng Quran? Muslim o Kristiyano? Sagot. Sagot. Siyempre, ang Muslim, kasi nga, inyong aklat yan. Kasi nga, hindi naman naman nanintindihan yung Arabic. Kasi inyo, inyo aklat niya. Eh. Aklat niyo yan. Siyempre, kayo ang nakapabor dyan. Pero, sa unawa, hindi kami madidihado. Bakit po? Binabasa niya at inuunawa. Hindi lang naman porke basahin. Unawain talaga. Kaya ako, kahit hindi ko alam ang Arabic, may Tagalog naman. Doon ko ngayon naunawaan ang kahulugan ng aking binabasang Arabic. Yan po ang sagot. Okay, next question. Next question. Okay. Binasa mo yung talata. Okay. Dadalisayin si Jesus sa kasinungalingan ng hindi mananampalataya. Kung ganon, ikaw ay hindi mananampalataya, sinungaling ka yun sa Quran. Yes or no? Kategorikal? No. Mali ang unawa mo eh. No. Ang sabi nito sa talata, sa mga hindi sumpalataya na ikaw ay anak ng Diyos. Naniwala ako na si Kristo anak ng Diyos. Kaya ikaw yung, ikaw yung mali. Kaya, ang sabi ko dyan, no. Hindi ako yan. Kundi kayo yan. Bakit? kaming yung kristyano, naniwala kami na si Kristo anak ng Diyos. Ito yung point dito eh, ng, ng Quran eh. Na na hindi isang na ikaw ay anak ng Diyos, sabi ni Allah. Oh. Next question. Mga sinungaling. Okay. Next question yun. po. Next question. Sa ngayon ka, Pastor, na amin yung Quran, panig namin yung Quran, di dapat yes ang isinagot mo? Ang pagsasagot, yeah. hindi lang yan sa yes. Okay. Ang pagsasagot, hindi lang yan sa yes. Kasi nga, inunaw ako yung tanong. Alam naman, mag-yes ako kung mali naman yung tanong nga hindi man naang sa aking isasagot. Kaya ikaw, mali ang mali doon. Bakit? Ang binasa ko dito, sa maling paratang at kasinungalingan ng mga hindi sumpalataya na ikaw ay anak ng Diyos. Inaniwala e kami dyan eh, na si Kristo anak ng Diyos eh. Kaya para sa inyo to na, kayo ang mali. Bakit? Kayo Next ang hindi question. na, na Next question oh. po. Kanina sa 98.6 ng Quran, nabasa ko litra for litra na ang kristyano at hudyo ay hindi maliligtas dahil ibubulid sila sa impyerno magpakailanman. Yes or no? Yes, ibubulit. Yes, ibubulit. Kung hindi, hindi nga sumampalataya. Kung hindi sumampalataya kay Kristo na anak ng Diyos, kasalanan talaga yun. Kaya sa Biblia, di ganyan din sa Biblia. Ang hindi sumampalataya ay pabrurusahan. Ganyan din yung wika diyan ni Allah na sa mga sinungaling at nagparatang sa mga hindi nanampalataya na si Kristo anak ng Diyos. Kaya ang bottom line diyan, na kami na si Kristo anak ng Diyos kaya hindi kami kasama sa si ibubulid. Next Dan. question. Okay. Next uh, ilan question. ang gusto mo, Pastor? Ilan? Ang alin? Ilan ang Diyos mo? Moderator, ang ating pagsas, hindi man sa pagkakit kasi, eh. kundi yung kaligtasan eh. Okay. Walang uh, sa pagkakit kung magbilangan tayo dito aabot tayo ng magdamag. Kasi nga, ang ating okay. pagsa dito, kaligtasan. Okay, eh. Patunayan mo okay. na sa akin na hindi kami ligtas. Huwag na ka kayo pumunta sa Diyos. Ang ating pagsa dito, okay. patunayan mo na hindi kami ligtas. Huwag ka nang pumunta okay, sige, ilan sige. ang Diyos. Okay, sige, Diyos, pastor. Doang... Okay, sige po. Okay, uh, bro Ali, I think uh, yung tanong mo ay hindi niya sasagutin so mag the next question tayo, okay? A a counter mo ako, okay. sister, please. Ah, okay, sige. Yes, counter-objection. Kilatis kasi ito, sister, sa first of the commandments kasi yung magtambal, hindi mapapatawad at ibulid sa impirno. Kaya ang tanong ko, ilan ang Diyos niya? Magsagot siya ng... Okay. Magali lang naman, instead Okay, sige. Oh, Okay. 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 Uh, Pastor, sasagot okay, okay. ka ba o mag mag next question na lang tayo? Yes, ko na lang yan. Yes, sagutin ah, out. Okay, sige, sige. Teka lang. Okay, time resume. Sige, sagot. Ito yung sagot. Ito ang sagot. Ang yung kinikilala dito na sa Biblia, sabi doon sa uh, Biblia. Ah, Sister, hindi niya sinasagot time yung post, tanong time Post. Po. Okay, Pastor, ang tanong po yata ni Ustad ay ilan, ang uh, ilan po ang Diyos daw ninyo? Ito na nga eh. Ito na, sasagutin ko na nga eh. Ito nga, sasagutin ah, sa okay, ko na. Okay, sige. Time resume. Sige, sagot po. Okay. Sagot ang bilang Kristiyano, kinikilala namin yung nasa Biblia na pinakilala ni Kristo na Ama. O Diyos na. Joshua uh, pastor, uh, at, sagutin niya, ah. Sister Rod. Sagutin niya yung tanong. Okay, ta ilan I ang post. Diyos niya? Ito, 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 ayaw ito, ko, ito, ko ito, yung ah, gano'n. Ayaw ko yung pablong sinungaling na sagot. Gusto ko mano yung, yung direct. Ilan ang Diyos? Diba? Magbigay ka ng uh, certain freedom. Yun ang gusto okay, namin okay, sige, ganito. Okay, Bro Ali, kung ano yung isasagot niya kay sakto sa tanong mo or hindi, ah uh, hindi na natin siya mapipilit kung yun yung paliwanag niya. Okay? So, siguro, i-rebat na lang natin mamaya. Okay? Sige. The, uh, Sister Nad, uh, ipagpamanhin sige. mo. Sige. Sige, sige. Kasi, magmimistula tayong ano, dito sa mga viewers natin kung doon sa simpleng tanong ay hindi natin may bigay yung tamang sagot. Ilan ang Diyos Hintayin namin kay Pastor yung certain 1, 2, 3, 100, gano'n. Italy. Gusto na namin yan. Okay, uh, na, Pastor, ito. numerical oh. po yata yung gusto niyang marinig sa inyo na 1, 2, oh, oh, or 3. Okay. Oh, okay, so okay, direct ito, to the ito, ito point kaya... na lang po siguro yung sagot. ito, ito na, no? pagbig ating magbigyan. Sige, para okay, sige, time. O oh, sige, no, okay. uh, patapusin natin bro, ali yung kanyang sagot. Ito ito ha? okay, sige, para time. O sige, may 20 seconds okay. siya. Time, resume. Sige, sagot. Ito. Dan 17, 3. Ito ang buhay na walang hanggan. Makilala ka na na isang Diyos. Ang, ang, ang Ama, kinikilala natin na Diyos. At si Jesus Christ yung sinugo. At si Christ, kinikilala ko rin na Diyos. Kaya yan. Ilan ba yun? O, dalawa. oh Ang Ama at Anak. Yan ang aking tindig. Diyos ang Ama, Diyos yung Anak. O, ano pa? Okay. Next question. Okay. Uh, Next question. Ulitin ko, sister, para malinaw na siguro sa amin yung sagot. Ilan ang Diyos mo, pastor? Diyos yung Ama, Diyos yung Anak. Oh, ilan pa? Iba, dalawa. Ilan Dalawa, dalawa daw. Uh, okay, sister oh, Nad, diba? gusto namin galing sa bibig ni Typhos. Pastor. Type oh, pose. Ilan na ni Dios. Ilan daw yung Diyos, Pastor? Okay, ilan na Dios. Ang ama at ang anak. Pastor, mand na mandaraya ka talaga. Uh, sister uh, Nad, Type pose, type, type pose, teka. teka, teka lang, teka lang. Okay. Ah, ah, kaya ande, kaya ganito, ganito. Okay, ah, ako na lang yung ano ha, para hindi tayo magpitaw ng mga ibang salita na hindi naman kailangan. Okay, ah Pastor, Ah uh, hmm. specific po na ilan yung Dios. Kung Dios okay, yung ama, Dios yung anak, ilan okay, po? Dalawa. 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 Okay. Ganito dalawa. Ang anak ni pa? Okay. O, okay. oh. oh, bro Ali, naririnig ko rin yon kanina na dalawa daw yon. Dios yung Ayan. anak, Dios yung ama. Uh, Kung gusto namin kasi pa sister nat 'yung malinaw kasi ganun ang Muslim, hindi po kami ano windang. Sige, right? sige, sige, sige. Pag tinatanong so, ko naman kasi ilan ang Diyos, malinaw po kasi sagot namin, kaya gusto namin na sumagot si pastor ng malinaw din. Kaya kung tinanong pastor ilan ang Diyos, magbigay ka po sagot bago ka magpalabo. Oh, oh, ito na 'yung nangyayari. Eh. Oh, ito na. Oh. Dalawa. Diyos ang Ama, Diyos dalawa. yung Anak. Ayun, di ba dalawa yan? Hindi diba man marami, di ba dalawa lang yan? Okay, okay. So, okay. Ilang wait gusto lang, sumasagot. Sige, sige. Sumasagot ako eh. Dalawa 'yan oh, ito ha. Ang Ama, kinikilala na ng Diyos. Yung anak din na si Kristo, kinikilala namin na Diyos. O, oh, dalawa. O, oh, maliwanag, di ba? Okay. Okay, next question tayo. Next question. Okay. Sino po yung dalawang Diyos na yon, Pastor? yung Diyos Ama, na kinikilala, binakilala ni Kristo sa John 73, yung Diyos Ama, na kinikilala namin. At si Kristo na sinugo, na anak ng Diyos, Diyos din namin yun na kinikilala. Kaya kami, sumasamba, kay Jesus, nananangin kay Jesus, kasi nga, aming kinikilala siya na, Diyos, Oh. Next Hindi question. Hindi okay. Next okay. question. Ah, ang itinuro ni Jesus ay isa ang Diyos, pero ang tinuturo mo rin naman dalawa ang Diyos. Sino po paniniwalaan namin, Pastor? Ikaw o si Jesus? Masasagot. naisusulat eh. At Si kasi Christ yung sinugong, huwag mo putuloy ng talata. Nagpakilala siya. Nagpakilala uh, kanila. okay, oh. yes, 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 Because yes. yes. Problema, o, very, very clear naman uh, po wait yung... Lang, uh, lang, wait uh, lang. Wait, wait lang, Pastor, kasi may objection po. Uh, okay, okay lang. sige, okay, ano po yan? Okay, relax, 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 ako mag-objection kung malinaw sana yung mga sagot. Kasi na rules regulation, kapag ka ibinigay ang categorical question, Sumagot tayo ng categorical na answer na malinaw bago tayo mag 20 seconds explanation. Okay, Ama okay, sige. Okay tama tama. Okay, okay, okay sige. Ah, okay, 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 uh, uh, ganito okay. na lang, ganito. Paki okay. paki-rephrase uli yung tanong, Pastor. Okay. Ay, bro Ali. Paki-rephrase uli inta. Tanong. Ang tanong. Sa turo ni Jesus ay one God absolute. Pero sa ang sinagot ni Pastor sa ilan ng Diyos dalawa? Sino paniniwala namin, Pastor? ikaw o si Jesus? Okay, sagot, Pastor. Ang paniwalaan nito sa panahon na ito, ako. Kasi ako ang nagpapatunay. Hindi, <laughs> ako ang nagpapatunay tungkol sa Diyos. Kaya hindi na hindi dito si Jesus ang magpapatunay. Ako kasi ako ang ako ang nananampalataya sa ama at sa anak. Kaya ako ngayon ang may karapatan magpapatunay sa kanila na bakit sila Diyos. Yan. Ako ang paniwalaan mo ngayon. Huwag yung si Jesus. Kasi si Jesus, wala na matagal panahon okay. Okay, next anak. question. Next question tayo. Okay. So, sa makatawid, hindi namin paniwalaan si Jesus at ikaw po ang paniwalaan namin. Yes or no? Categorical? Yes. Kasi nga, sabi ni sabi ni Kristo, nagbigay siya ng kaloob ng mga mga ngaral, pastor, apostol, guru, evangelist. Kaya mayroon siyang kaloob na ibinigay sa lupa para ang kanyang salita, may pangaral. Kami na yun. Si pastor na. Oh. Kami na yun eh. Kaya sa panahon ito ngayon, kami na ang inutusan ni Kristo na mangaral sa kanyang salita. Kaya may bibila kami para ang aming batayan para maging clear. Next question. Maging Next yan. question. Next okay. question. Thomas, magaling ka kay Jesus. Yes or no? Sagot? Yes, sabi ni yes, sabi ko to. Kung kayo kung kayo mag magsisimparte sa akin, magagawa niyo ang lahat ng bagay na ginawa ko, higit pa. O sabi niya, kung oh, kung kayo magsisimparte sa akin, magagawa niyo ang lahat ng bagay, mas higit pa. Ito siya, okay. talino ngayon. Yeah. Oh. Sige po, Amen. Ayan. Okay. Oh. Yeah, Ayan, yeah, yeah, time, time is up, time is up. Amen. I Praise God. <laughs> oh. Time is up. Inabot na, Pastor. <laughs> Pinatapos kita, kaya hindi mo tinuloy. Okay, sige. Okay, sa batal na lang siguro mamaya. Okay, dyan pa nagtatapos yung ating cross exam ng ating uh, affirmative sa ating negative side. At uh, ayan, yeah, shout out po tayo dyan sa atin sa comment section. Thank you so much po sa mga nag- uh, nag-share uh, at uh, syempre dun sa ating mga manonood ngayon. Ayan, thank you so much. At ang topic po na kanilang pinag-usapan ngayon ay walang kaligtasan ang mga Kristiyano. Ayan. Okay, so dako na po tayo para sa ating um, rebuttal stand ng ating affirmative. Ayan, so magandang gabi po sa inyo. Uh, rebuttal stand na po tayo ha. Okay, Brother Ali, 10 minutes. Okay, 10 minutes. Time to start now. Thank you, Sister Nad. Thank you. Magandang gabi. Muli sa mga viewers mo diyan mga nagko-comments. Ganon din sa aming pages, okay? Ah, uh, nasa ano tayo ngayon, nasa uh, ribotal. Pero as usual, mga kapatid faith lang to, kaya nahahagalpak talaga ang nasa side namin kasi dito sa bandang huling tanungan na mas magaling na pala si Pastor Cesar kay Jesus. Hindi ko alam kung panig ang mga Kristiyano dito sa uh, stand ni Pastor na bago. Mantakin natin, sino ang paniniwalaan natin, si Jesus o si Pastor? Si Pastor daw ang paniniwalaan natin. So, kaya na po bahala mga kapatid. Parang sa panahon ni, ano to, ni eh, uh, Elisuriano, ano? Parang sa panahon ni, ano, ni uh, Felix Manalo, di ba? Nung unang-una, wala pang maniniwala. Pag tumagal na, mayroon na. 'di ba? Blasphemous po 'yan, pastor. Hindi po pwede po 'yung sinasabi ninyo, okay? Walang Kristiyano ngayon ang maniniwala sa sinabi mo, pastor. Na mas ikaw paniwalaan namin kay si Jesus. Blasphemous po 'yan, pastor. magbaliklog kapo ka po, kasalanan ng malaki po 'yan, pastor. Okay? Si Jesus, sugo siya sa Israelitas at ang kanyang sinabi, isa lamang ang Diyos. Pero ang itinuturo mo, dalawa ang Diyos. 'Di diba, Ang itinuro ni Moses isa ang Diyos, hindi 'yun sinira ni Jesus. Dahil sa Pablong Windang, ginawa niyang Trinity. So isinugo si Propeta Muhammad para panumbalikin ang absolute one God. Pastor, ang hindi maniwala dito sa absolute one God at magtambal, 'yun yung hindi patatawarin ng Diyos kaya ibubulid sa impierno ng apoy. Naintindihan mo ba 'yon? Kaya nga pinakamahalaga yung first of the commandments eh. Huwag kang magkakaroon ng iba pang sasambahin buhod kay Allah. Ipinagbabawal yung teknik mo, Pastor. Eh. Binanggit mo yung limang Diyos-Diyosan. Hindi mo isinama si Jesus. Tapos tinanong mo, mayroon ba Jesus doon? Siyempre wala. awala oh, wala pala. <laughs> Mandaraya ka rin. Katulad ni pa ano, Pablo. Ano? Pero alam naman ng mga tao, matatalino rin naman yung nakikinig, Pastor. Okay? Kami, hindi kami umakap sa Islam kung nanatili tayo sa one God absolute. Kasi yun ang sanhinang malaking kasalanan na pagkabulin ng tao sa impyerno kung sumamba ka sa iba bukod sa isang sinamba ng mga propeta. Malinaw ba yun? Siyempre malinaw, Pastor. Naging malabo lamang sa'yo dahil nga sa mayroon kang binabasa sa Biblia mo na niwiwindang ang toro ng absolute one God. Kaya sabi mo, may Diyos Ama, mayroon pang Diyos Anak. Di ko lang naitanong, Pastor, may gaya ba ang Diyos? Siguro isun isagot mo, wala. Eh bakit mo tawagin na Ama sa isang banda? So kami nilinaw lahat ng yan, Pastor, sa Tauhid. Isa, period. Wala ka nang idadagdag. Walang gaya. Huwag mo na rin tatawaging Ama. Hindi rin naging anak. Dahil ang anak o Ama, panggagaya yon sa nilikha ng Diyos. Tama ba? Ang linaw, Pastor, kapag kasumamba ka sa iba pa, bukod kay Allah, wala ka ng kaligtasan. Hindi ba malinaw yon? Kaya nga, tanong, nabasa ba namin kanina na sa Quran 98.6 na ang Kristiyano at Hudyo at mga pagtambal ay ibubulid sa impyerno nga po? Yes or no? Yes, sabi mo naman. O di doon palang, Pastor, inamin mo na tapos na yung debate. Malino na, Pastor. Okay ba? Wala ka nang ipaglalaban dito kasi pinaglalaban mo sa certain windang ikaw ay one is to chamba sa maraming sikta under Christianity. Sa totoo lang. Kung nagko-comment ang inyong mga membro comments na inyong mga membro dyan sa inyong pages ngayon sa inyong live, hindi rin sila mapag-isa sa turo ninyo bilang mga kristyano. Pero kaming mga muslim, yung mga muslim na nagko-comment sa aming live, nagkakaisa kaming lahat. Okay, tanya yung pagkaiba? Kaya nga, kung aking, ating titignan, pastor, sa isang banda, ang katunayan na wala talagang kaligtasan ang mga kristyano, particularly sa panahon natin, nabasa natin kanina sa Acts 11.26 lumitaw lamang sa lamang sa Antokya. Pagdating ni Bernabe, lana, wala, wala na si Jesus sa mundo ayon sa aral ng Biblia mo pa lamang. ba? Kasi kung dati ng kristyano ng mga tao pa noon, kung ang kristyano ay galing sa katagang Kristo, kailan lang ba pinanganak si Jesus? Nauna pa si Abraham, si Moses, si David, si Solomon, si Aaron. Alam naman kristyano sila, derived from the word Christ. Tapos sabihin mo, may kaligtasan ng kristyano? Wala, pastor. Walang kaligtasan. Okay? Sino may kaligtasan? Muslim. Siya yung tumatalima. Siguro natutunan mo na, pastor, itong marami nating na talakayan, ang Muslim ang siyang tumatalima sa kalooban ng Diyos. Kaya kung tumalima ka sa Arabic, Muslim ka, maligtas ka. Uh, disundin mo, one God, toro ng mga propeta. Magdasal ka rin na tumitira pa katulad ni Jesus sa turo ni Propeta Muhammad. Pero tinuro nung Pablo, pumikit ka lang, ligtas ka na. O di wow, wala kang gagawin. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Alam na alam ng kapilipinuhan yon. Kung kawaan tayo ng Diyos sa kabilang buhay, ano yung mayroon dapat gumawa tayo? E kayo, maniwala ka lang, pumikit ka lang. Sa paniniwalang pinako mo ang Diyos mo para tubusin ka. Kita mo, Pastor, kung paano hindi gusto ng mga Pilipino palang lang kaya nag Muslim nagbabalik Islam ang mga Pilipino. Pastor, insya Allah, magdasal ka, manalangin ka sa Diyos, na igabay ka sa relihiyon ng Diyos na itinaguyot ng mga propeta sa bawat henerasyon. Pinagpapatuloy ng mga Muslim ngayon sa turo, One God. Yun ang first of the commandments. Huwag kang sasablay. Ang mga bakas, magdasal ka sa ikas Uh, magdasal ka limang beses maghapon Partikular yung sala kung tawagin natin Tumitira pa Magfasting ka sa ikasyam na buwan Nasusulat sa Biblia mo Tinutupad ng Muslim globally Yan yung Ramadan Ninth month Yan yung Ramadan na fasting Iwas ka sa pinagbawal ng Diyos Huwag kang kakain ng baboy Huwag kang iinom ng alak na nakakalangong Huwag kang magpapatubo ang mga kababaihan kay, kailan nakatalukbong o di ba ito lahat ay nasa Biblia ninyo na itinuro ni Jesus, ginawa ni Moses itinuro ni Jesus New Testamento at hindi niyo ginagawa kaya pinagpatuloy ay uh, ang huling propeta para panumbalikin ang toro na ito so nakikita pa rin natin ngayon sa mga kamusliman particular sa mga Pilipino globally na muslim sa negro sa china okay? Amerika, sa ibang, ibang mga lingwahe, ibang mga bansa, pare-parehas lang ang turo na ito, Pastor. Hindi kami sumablay sa unang utos. Isa lamang aming Diyos sa kanyang pangalang, Allah. Nakalimutan ko lang itanong kung anong pangalan yung Diyos mong ama. Kasi yung Diyos mong anak ay si Jesus. Kung isa ang Diyos na tinuro ni Jesus, bakit dalawa tinuturo mong Diyos? Mamaya itanong ko, Pastor, paghandaan mo sagot. Anong pangalan ng ama? <laughs> Insya Allah. Okay. Maganda to kasi pag-aaral lang. Kasi yung mga taong nakikinig at naninimbang, syempre mayroon din namang katalinuhan bawat isa sa atin. Huwag na huwag na huwag kang sasabay. La tayyal ma Allah ilahan akar First of the commandments. Very important. Very creed. Huwag kang sasablay. Welcome sa Islam, Pastor. Insya Allah. Magdasal ka, manalangin ka, hingin mo ang gabay. Sapagkat ito lamang ang relihiyon sa ngayon globally na fastest growing e kanga ang Islam pagsunod pagtalima sa kalooban ng nag-iisang Diyos sa turo ng propeta na sumasaklaw sa ating kapanahunan dahil mayroon din naman propeta sa panahon ng mga naunang henerasyon katulad ni Jesus sa Israel uh, katulad ni Moses saan isinugo sa Ehipto si Moses ay nagturo ng one God. Ganyan din si Jesus. Sinuro rin naman ni Abraham nung sinugo siya sa Kanaan. Ang turo ni Propeta Jonas nung sinugo siya sa Nineveh. Kita mo, Pastor, si Propeta Muhammad sugo around the globe ng mga tao. Cool. Ya yeah, ay Yohannas. Inni Rasulullahi ilaykum. Jamia. sabi ng Quran. Sabihin mo, wika ng Diyos kay Propeta Muhammad. Ako ay sugo ng Diyos para sa inyong lahat. Ang turo niya ay one God. So itinuro rin niya kung paano yung magdasal na tumitira pa. Sinimulan na ni Propeta Moses Biblical yung wudu sa Arabic. Tayammum at gusul. Yun yung niwindang ni Pablo ninyo kaya sinasabi mong baptismal sa water. Ayaw namin yun, Pastor. Kasi yan yung tinatawag na turo sa Islam. Al-Islam, yajubbu makana kablahu. Ibig sabihin, pag inakap mong Islam, nililinis ka sa lahat na nagdaan mong kara. Uh, mga kasalanan, kaya Okay, so, time's up. Thank you, sister. Okay, ayan, maraming salamat sa iyo, Stan Ali, ayan. Okay, so, shout out po tayo dyan, si Brother Jim, ayan, si Bla uh, Brother Florence, thank you so much. Ayan, sila Brother Edwin, ayan. Thank you po sa inyong panonood at dako na po tayo ngayon sa ating uh, cross-exam ng ating negative side. Pastor, Pastor, ah uh, okay kana po. Paki paki um unmute po. Okay. Paki-click mo yung audio, okay okay, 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 okay na. Okay, okay na, na. okay Apo, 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 naririnig na. Okay. so seven minutes, time start now. Tanong. Okay, tanong. Binangit mo rito yung talaga ang paborito mong paborito mo talaga na salata yung bawal kainin ang baboy. Itong tanong ko sa iyo. Hindi ba pinintulot ni Ala na ang mga Muslim ay kumain ng konting karning baboy? Yes or no? Kategorikal? No, pinagbawal ko yan, Pastor. No, pinagbawal Aha? talaga na kumain ka ng baboy. Nasa Quran. Ganyan din naman sa uh, Biblia. Pinagbawal din naman. Okay. Ibang paliwanag yun. Kapag wala kang makain, pwede kang kumain ng baboy. Pag walang-wala na. Sa eh, panahon natin, marami kang kumain, Pastor. <laughs> Next yes. question. Okay, next question po. Next question, next question. Kung sakali talaga nasa ilang at walang ibang pagkain, maliban sa karing baboy, pwede ko o hindi? Yes or no? Yes, sinagot mo, Pastor. Kung walang makain, sabi mo, yun ang Lord, flexibility Lord. ng Islam. Pag wala kang makain, pwede pansamantala. Huwag kang magbabaon, ha? Next question. Ayon. Next okay. question po. Okay. Ngayon, <laughs> ko tayo dito sa tanong. Ang lahat ba ng mga alagad ni Kristo, yung panahon ni Jesus dito sa lupa, ligtas ba yon? Yung kanyang mga alagad, ligtas? Yes or no? Yes, sapagkat sila ay sumunod sa kung anong itinuro ni Jesus. Ngayon, yung tinituro nyo, mali na kayo kaya wala na kayong kaligtasan. Hawari yun ang tawag sa alagad ni Jesus. Sumunod sila sa turo ni Jesus. Pero kayo hindi na kayo sumusunod. Turo na ni Pablo, tinuturo nyo, isinungaling yun. Trinidad ang tinuro niya. So magturo ka ng one God sa tinuro ni Jesus. Okay, next question. Next question, yes. Kung ligtas mo yung mga alagad ni Kristo, anong tawag sa kanila? Ng mga alagad, anong tawag sa kanila? Ng mga alagad, anong tawag nila? Anong kanilang tawag sa kanila? Dali lang, Pastor. Hello. Assalamualaikum. Time post. Ayan. Okay, so ayan. So okay lang po 'yan kasi baka mamaya emergency po 'yung tawag, no. Okay, okay. so habang initay po natin. Ah, uh, sino yan Hello, Okay sister? na? Ah, uh, uh, okay na po. Okay na, Ali? Okay, o, okay uh, sister nat, okay. pagpresentahin mo na si pastor, okay? Ah. Uh, hindi, may natitira pa siyang ano. O question hindi, pa siya. Lang. Okay lang, no. walang problema. Sige. Kasi ah, may... may... Magtatanong na siya. O, ano, oh, mag-present na lang siya kung maaari na. ala ah, nag-wave na, nag-wave na si Ali. Ali. Ah, Ah, patanong. Okay. Ah, hindi na ikaw tatanungin. i oh, mo na yung... Ah okay, ah, okay. Sige, sige. Okay. Ah, okay. Sige. Okay. Pa ah, mute mo na kita. Okay? So, cancel natin. <laughs> okay. So, Pastor, uh, I think... Ayun, po, pasensya na po ha kasi tabi karsada kami. Okay, ah, pastor, mag okay. uh, magre ka na po ng 10 minutes, okay? Okay po? Okay. Okay. Okay, oh. sige. Okay, time okay. start now. Sige po. Ayun po no, maliwanag ano na talaga po itong ano natin, kadebate debat natin si Ali. Ang alagad ni Kristo pala, ligtas. Eh ano ba yung tao sa kanya? Hindi sinagot eh. Ang tao sa kanya na doon, Kristiyano. Kaya dito po lang, Ha? Hindi nga nabot na yun talaga na walang kaligtasan ang kristyano. Bakit? Doon pa lang sa kanyang sagot. Tanong ko, ang alagay ba ni Kristo? Ligtas? Yes, ligtas. Isigundo e ko sana eh, kasi lang umayaw na eh. Anong, anong tawag? na, anong tawag? Tinawag na kristyano ang mga alagay. Doon na yun pumasok dapat. Tapos na ang noon eh. Bakit? Isusunod e ko na eh. Ano ang tawag ng mga alagad ni Kristo? Gawa 1176 At tinawag na kristyano ang mga alagad. Therefore na, ligtas. O, di kami nga palinus ni Kristo ngayon. Ligtas kami. Bakit? Kahit wala si Kristo, maroon siyang pangako. Basta. Ito maganda. John 11.25 Kahit wala na si Kristo kasi nasa langit na, may pangako siya naman sa mga nanampalataya gaya ng kanyang mga apostol. Kaya nangaral ang mga apostol, nangaral para kami sa sampalataya doon kay Kristo na hindi na namin inabot. Kasi nga, ang kapanahonan, napakatagal na. Kaya kami kristyano ngayon na nakabasa ng mga sulat na apostol, kami ay lumaligtas bakit naligtas nga ano eh ligtas nga yung mga anak ni Kristo eh kaya kami ngayon ang mga Kristiyano na followers ni Kristo ligtas din kami bakit basa 11.25. ito John 11:25 basa Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan ang sumpalatay sa akin bagamat siya ay mamamatay Girl, may mabubuhay siya. Kita mo na. Napakaganda talaga. Kami talaga, ang nanampalataya kay Kristo talaga, ay mayroong buhay na walang hanggan. 26. At ang sino mang nabubuhay at sumampalataya sa akin, ay hindi mamamatay magpakailanman. Sinampalataya mo ba ito? Sabi ng kausap. Sinabi niya sa kanya, Opo, Panginoon, sumampalataya ako na ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sa makatwid na parito sa sandibutan, ito yung ibang hinilyo ni Kristo. Ito yung kaligtasan na pinapangaral ng mga apostol. Kaya doon, doon natin si Ali. Bakit? Isigunda ko eh. Anong pangalan ng alagad? Gawa 1.76 at tinawag na kristyano ang mga alagad. Ligtas. Ngayon, wala na si Kristo. Maligtas ba kami? Ligtas. Bakit? Basa. Sinabi ni Jesus, maliwanag eh. Sinabi niya sa si alagad niya eh. Ang pagkabuhay ng mga guli at ang kabuhayan ang sumpartay sa akin. O, kami na nampartay kami kay Kristo kaya mayroon kaming buhay na wala hanggan. Bagamat siya mamamatay, Ganyan may bubuhayin siya. O, oh, kita mo. Ma Mamamantay naman talaga ang tao eh. Hebreo 9.27. Eh, tinakda na minsan sa tao mamatay Pagkatapos paghuhukom. Eh, kami, nananampaday kami kay Kristo, mamamatay kami sa so physical, pero bubuhay naman kami sa si espiritu. Yan po ang kagandahan sa Kristiyano. May katiyakan kaligtasan. Bakit po? Naubos lang siya ng nagpapatanong eh. Tanongin ko sana sa kanya kanina. Si alal niyo po takapagligtas? Yan sana gusto ko niya susunod eh. Kasi si Kristo kasi takapagligtas eh. Ang tanong siya dito kung sa siyang partay, abang kayo kay Ana, kay si Ana ba ay makapagligtas ng ating kaluluwa sa araw maghukom. Gusto ko lang malaman sa Quran yan eh, kung mayroon talaga yan eh. Oh? Kaya ngayon, ano asyuran. ang assurance? Ang kristyano talaga sa 28, 28, at nasabi na ito ay yung maon siya at tinawag ng lihim si Maria. Kaya ito po yung history eh, kung saan po sila sa binuhay. Ang unang binuhay nito ni Kristo na nandito sa Silopa, sila Lazaro. Kaya mayroon, mayroon dito yung sample talaga na ang lahat na naniwala kay Kristo ay bubuhay niya at hindi sila malilipol. Basa. Kaya ito ang kagandahan dito. Sa Marcos 16, 15-16, at sinabi na sa kanya ni Jesus ang mga alagad, humayo kayo sa sandibutan at mangaral ang Ibanghilyo. Ang sumampalataya at mabautismuhan ay maligtas. O kaya kami, na nampalataya kay Kristo, nagpabautismo kay Kristo, ligtas kami. yon ang kagandahan dito. May katiyakan. Kaya ngayon, tungkol sa baboy kanina, sabi niya, naipit, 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 bawal kayo ni baboy. Nung, nung ko siya, pwede ba kumain sa baboy kung wala talaga iba? Pwede. Uy, ano, ano bala yung alam mo eh? Agaw babi pala yan eh. Ito po yung sura niyan. Sa sura Al-Imran. Ah, sura sura 5 Al-Madiya. Ito. Chapter 5 verse. Ah, ito basahin ko ah. Sabi nito. Aking itinagda sa inyo ang Islam bilang inyong rehilyon. Sabi rito dito ni Allah. Ito sa buwat siya na dahil sa matinding pagkagutom, na walang pagnalais pag na magkasala, sila ay pinagturusan kumain ng gayong mga laman na karne. Nang maliit lamang upang hindi mapinsala ang kanilang sarili. Pwede pala eh. Kaya sa kristyano, kaya nakita hybrid-hybrid, bakit? Kilo-kilo eh, ang ating kinakain eh. Sa kanila, sa muslim pala, pwedeng kunti lang para hindi mapinsala ang kanilang katawan. Haleluya. Hindi pala ito kaugnayan sa kaligtasan eh. Kundi, ang inyong katawan lang mapinsala, una-una mahybrid ka, tama naman talaga eh. Kaya sa ating kristyano, kumain tayo ng baboy, grabe, litso baboy, grabe. Pati balat, lahat yan, lantakan natin yan. Kaya ang nangyari, high blood. Dito sa kanila, aral nito para sa kaligtasan ng katawan, hindi po kaluluwa. Hindi po nag nag talaga nagkaganda talaga. Napaganda pag-aralan ng Quran talaga. Kasi bakit? Ang karing baboy pala, pwede kainin. Oh, sabi ni Ali kanina, pwede kung walang iba. Yung pala. Eh, dapat yan, kahit, kahit walang iba, kung wala talaga, mapagkamatay ka sa gutom kung ayaw mo talagang magkasala. Yung pala, Ali, pwede pala eh. Tama, sabi dito sa sura Puro 5 media madiya. Basa. Ulitin ko, maganda na eh. Check up what siya na napilitan naman dahil sa mating pagkagutom na walang pagdanais na magkasala. Sila ay pinantulutan kumain ng gayong mga, mga laman o karne ng maliit lamang upang hindi mapinsala ang kanilang sarili. At katotohan si Ala ay lagi nang nagpapatawad at maunawain. Ayan pala eh. Mayroon pala silang hindi pala ito bahagi ng paghatol kung kakain ng baboy, kundi ang ating sarili lang masisira. Yan ang sabi dyan. Hindi po ito related sa kaluluwa na tayo may impirno. Wala ali sa blay. Baktayan mo pala, baboy lang pala eh. E, Nadulas siya kanina, sabi mo, piti kung walang iba. Iyon e, pala. Sa kristyano talaga, pag bawal-bawal dyan. Bawal Halimbawa, dugo. O yan. Ang dugo talaga, sabi doon ng Biblia, maliban sa naman kanin nyo, huwag lang sa dugo. O kami, kaming kristyano, mayroon kaming doktrina na bawal kainin ang dugo. Kasi ang dugo kasi hindi yan pagkain, ano yan, panlinis yan. Basta, Hebreo 9.22. Halos lahat ng bagay ay nilinis ng dugo. Kung walang dugo, ay walang kapatawaran. Kaya ang dugo na binanggit yan na wag kainin, yung dugo ng ating Panginoon. Kasi nga, yun yung naihula na, na ihula doon sa krus ng Kalbaryo. Yun ang naglilinis ng ating kasalanan. Basta, Juan 1.29. At sinabi ni Juan, narito ang kordiro ng Diyos na mag-aalis ng kasalanan ng sandibutan. Kaya mayroon kaming bagong tipan. Ito yung bagong tipan na kung saan ang mga dugo ng hayop, bihirong baka, kambing at mga, mga tupa ay hindi na po naalaw sapagkat ang dugo ni Kristo, yun na po yung kapalit doon sa mga dugo ng hayop. Yun yung bagong tipan. Kaya kaligtasan namin, nilinis kami sa pamamitan ng dugo ni Kristo. Hindi yung pagkain ng baboy. Wala yan. Hindi yan related sa kaluluwa na kaligtasan. Kaya ang, ang Muslim, sabi na kanina, bawal daw kayo ng baboy kaya may impirno. Eh binasa ko pala kanina. Kain kay kunti. Hindi siya na magagalit eh. Patatawarin kayo eh. Ah, sabi ni Ali kanina, kung wala talaga ng pagkain, pwede. O, oh, wag mo. Wag kang kakain kahit kaka wala pagkain. Mahalang mamatay ka sa gutom, wag ka lang magkasala. Ah, argumento niyo pala, Ali, pag wala na pwede. Eh, wala. Hindi yan. Mahababaw na argumento yan. Ngayon, balik tayo sa paksa. Hindi nga, hindi naman tunay na ang Kristiyano walang kaligtasan. Bakit? Tinanong ko siya, ang alagal ba ni Kristo ligtas? Yes. Malaking yes. Sigunda, tanong ko sana siya, anong pangala, anong, anong tawag sa mga alagal ni Kristo? Ay biglang umayaw. Ang tawag doon, kristyano. Diligtas ngayon. Sa panahon doon noong unang, sa kanila, panahon nila, ay eh, paano ngayon ang kristiyano? Di ba kami maligtas? maligtas? Maligtas, kami. Bakit? Ang lahat ng sumparta sa kanya ay di mapapahama, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ang kagandahan dyan. Ano yon Basa. Juan 40 Napaganda talaga itong ating pong talakayan. Ano? Ito po yung assurance ng kristyano. Basa. Juan 40 Sabagkat ito ang kalooban ng aking ama na ang bawat nakakaita sa anak at sa kanay si sa ay magkaroon ng walang hanggang buhay. At akin siyang ibabangon sa huling araw. Ang ganda talaga. Bakit mo? Kahit wala na si Kristo, niniwala ako na talaga iligtas ako eh. Bakit po? Ano, anong pray ba? Si Tomas. Sabi ni Tomas, nung nakita si Kristo, sabi, Panginoon ko at Diyos ko. Sabi ni Tomas, ano sagot ni Jesus? Tomas, Tomas, niniwala ka lang ba din nakita mo ako? mapalad yung taong naniniwala kahit hindi niya po nakikita. Ito na, ito na kami ngayon na kristyano na subang para na hindi nakikita si Kristo. Bakit? Si Kristo kasi nasa langit na eh. Pero ang sabi ni Kristo bang ako niya, Mateo 2820, 20 ah, sabi niya, Ako'y kasama ninyo palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Kaya kasama naman si Kristo. Bakit? Pangako niya eh. Nakasama siya hanggang sa matapos ng sanglibutan eh. Ano pa? Mateo kung may nagkakatibol, dalawa tatlo, at nag-uusap sa aking pangalan, naroon ako kasama nila. Kaya ang fellowship, nagsamba kami sa Panginoon, andun ang Panginoon Yesus Kristo. Kaya hindi niya na na kasama si Kristo sa Diyos Diyosan. Bakit po? Inulot ko sa limang pangalan ng Diyos Diyosan niya. Wala na binanggit na may Kristo doon na Diyos Diyosan. Kaya maliwanag, si Kristo hindi kasama sa Diyos Diyosan. Bakit po? Ang Diyos Diyosan, hindi, walang kakayahan magligtas. Oh? Huh? Wala kakayahan eh. Kaya tanongin ko sa nasiha, alam niyo ba sa ito sana mamaya kung mayroon pang tanungan. Hanapin mo ko sa Quran na sinabi na Allah, ako talaga magligtas. Kasi si Kristo na, na ano siya eh, mayroon siyang talatay eh, na ako talaga magligtas eh, Sabi na, bubuhayin ko ang lahat ng nanalig sa akin sa huling araw. Ngayon ang tanong dito kay Allah ninyo. Mayroon mong talaga sa Quran na sinabi na, na Time ako ang Time is up. Time is up. Ay, salamat. Thank God. Praise the Lord. Okay. Amen. Ayan. Okay. So, thank you. Maraming salamat po para sa iyong rebuttal stand. Pastor, okay? Kung ready na si Bro Ali para sa kanyang uh, cross exam sa rebuttal stand ni Pastor. Bro Ali. Ah, okay. Ayan. Okay. So, oh, okay. ready na? Okay? ah uh, wait lang po yung aking 20 seconds. Okay, so 7 minutes. Time to start now. Tanong. Okay. ah, uh, sino ba ang tagapagligtas, Pastor? Yung nag-iisang Diyos? O si Jesus na sinugo ng Diyos? Binigay ang kagkasan kay Kristo, sabi niya. Uh, Sa tito, to ang hinihintay pag-asa ang nakilang pastor, Jesus si na tagapagligtas. Sige, ah, si time, time time post, time, post, time post. Okay, ah uh, wait lang ah uh, pastor. Sige, may objection okay, po eh. Okay. Never mind, okay. never mind. Um, sige, sige. Alam naman sige. natin Sister Nad, na ang pagbibigay sige. ng sagot sa mga categorical dapat 'yung malini, malinaw. Okay, sige. Okay, ang sige. Tanong Paki namin... Okay. Paki-rephrase na lang uli 'yung tanong. Ang tanong para mali... namin, sino ba ang magliligtas, 'yung nag-iisang Diyos ni Hesus na nagsugo sa kanya o si Hesus mismo na sinugo ng Diyos? Okay, Pastor, nakuha po yung tanong? Ye yeah, yes, yeah. nakuha ko, nakuha ko, yes. Okay, oh. time resume. Sige, sagot. Ang nakapagligtas ay ibinigay ng Ama kay Kristo. Kaya nga siya sinugoy eh, upang iligtas ang mga uh, nasa sandibutan. okay, post, time post. okay, sige. Ah uh, si... Ang, ang, ang labo po yung sagot niya eh. Hindi, ano eh. Pinagkukonekta niyan dalawa eh dapat categorical po ibibigay niya okay, tapos uh, sana sa kanya po ipaliwanag sister okay sige pastor uh, i think ang ang gusto po yata ang marinig ni uh, bro Ali ay sino yung uh, tagapagligtas yung uh, ganito na lang po yung ama ba o si Kristo eh yung uh, ano mamili ka, ng, uh, ganun, wala, wala. Mamili wala. ka na ay, lang ano mamili ka na lang daw doon pastor okay sige oh, sasagot anak, na wala. po sasagot oh, okay anak. time resume sige Sagot. Okay. Ang anak, binigyan ng karapatan magligtas. Kaya sinugo siya sa sanlibutan upang iligtas ang mga tao. Kaya ang, ang ama, nagsugo nga kay Jesus, pero si Jesus siya ang tagapagligtas. Bakit po? Siyang siya ang sinugo sa sanlibutan para iligtas ang mga tao. Tito, dos, tres, Okay. Time oh. is up. Time, I, uh, next yeah, question. Ayun. Next question. Okay. Kung ang itinuro ni Jesus ay yung ama niya ang nag-iisang Diyos, bakit ngayon ang sinuturo mong Diyos ay kabilang si Jesus. Sino ba ang tama, Pastor? Ang Biblia mo o ikaw? Ta tama ang Biblia kasi nabasa ko. Na si Kristo, Diyos, bakit po? Hebreo oh, 1.3, kung ano ang ama, gayon din ang anak. O, oh. E ano yung ama? Di Diyos. E di yung anak, ano yun? Di Diyos, yung kanilang likas, likas, na nature. Kung Diyos yung ama, Diyos yung anak. Hebreo oh, 1.3, si Kristo ang buong kaningningan ng pagka-Diyos. Kung ano ang Diyos, ganun din ang anak. O, oh. Okay, next question. Next question. Kamusuway ka, Pastor, sa itinuro mismo ni Jesus sa unang utos, wala kang kaligtasan ayon sa aral ng Islam. Tama o mali? Sa aral ng Islam, kasi nga, ang inyong... Okay, time pause ka, Pastor. Pakipapakinggan niyo po yung may... yung kategorikal. Meron po siyang tama o mali. So, may pagpipilian. Mali, mali. Mali kayo, mali. Sige, sagot. Bakit? bakit mali kayo? Ang Diyos na pinakilala ni Kristo, ang Ama, hindi ang Ala. Mali kayo kayo. Ang mali kasi hindi kayo sumusunod sa sinabi ni Jesus kung sino yung Diyos. Ang Diyos ang Ama, na, sabi ni Kristo, ito ang buhay na mahalang hanggan na ikaw ay makilala nila, Ama, na tunay na Diyos. Ang inyo okay, ala, next question. Next mali question po tayo. Next uh, question. Kung walang gaya ang Diyos, sa makatuwid hindi pwedeng tawagin na Ama kasi tao po yung Ama. Tama o mali? Tama yung o mali ama ma, na, daw, Pastor? Yung ama na, Tama o mali? Ano yung, ano yung, ano, ama, ano yun? Ulit yung mga, di ko maklaro kung malabo yung... Kung, okay. mala, may kung, yung, ano, may... walang kagaya ang Ulit. Diyos. At tinatawag mong ama, ilalaki po yung ama. Tama ba o mali? Walang gaya ang Diyos. Okay. Sag yes, walang gaya ang Diyos. Walang gaya. Kasi nga, ang Diyos talaga... Kaya, talaga, talaga kaya nga walang gaya eh. Pero ito pong pagka ama, natitulong ama, ito yung titulo na ibinigay. Bakit po? Nagkaroon ng anak yun, eh, si Kristo eh. Kung wala yung anak, dati ama, Malakias, yes, Diyos, yes. Wala bagat tayong isang ama na lumikha sa atin. Isa lang talaga yung ama nung araw pa. Lumang tipan. Idumot na yung anak sa bagong tipan. Kaya okay, mayroong ama, question. may anak na lumikha. Next question po. Next question. Hallelujah. Oh, okay. Next question. Oh, kaya hindi kayo nagkakaisa sa kakristyanohan sa kung anong tinuturo mo, hindi rin tinatanggap ng kakristyano mo. Tama o mali? Mali ka. Mali. Mali ka. Bakit? Mali. Bakit? Naniniwala ang lahat ng Kristiyano na may ama at may anak. Naniniwala yan eh. Kahit anong reliyon yan. Kumikilala yan sa Diyos Ama at sa kay Jesus Kristo na napalito sa sandibutan. Kahit anong reliyon yan. Kayo lang hindi. Nabukod tangi. Oo. Oh. Yan ang sagot. Next question. Ang katunayan, Pastor, hindi kayo nagkakaisa sa sikta ninyo kaya hindi tinatanggap ng kakristyano mo yung tinuturo mo. Tama o mali? Mali. Mali ka. Bakit ka mo? Lahat ng kristyano dito, tayo na si Kristo, anak ng Diyos eh. Kahit pa Jehovah, kahit pa Murumult, Iglesia ni Kristo. Naniwala na may Kristo eh. Naniwala. Kaya Iglesia ni Kristo eh. Ang laki, Iglesia ni Kristo. Kasi naniwala sila na may Kristo. Kayo lang walang paniniwala na may Kristo. Antikristo kayo eh. Unang Juan 2, 23, 24. O, kayo yung Antikristo eh. Ayaw niyo maniwala na may, Kristo eh. Oo. Next question. Oh. Okay. Next Kung question. ang kaligtasan ay sa pagsunod sa kalooban ng Ama o ang Diyos na nagsugo kay Jesus sa ginawa rin ng mga propeta, particular sa ginawa ni Jesus. Tama ang mga Muslim nagdarasal din na pa. Tama o mali? Mali kayo. Mali. Mali ka. Mali kayo. Bakit? Hindi yan ang kalooban ng Diyos na yung magtutuwa at patirapa. Kundi ang kalooban ng Diyos na dapat sundin yung sinabi niya dun sa John 6.40. Ang sino mo sa anak-anak? ay sa sampalataya. O, oh, iyon yung ka- ka ah, ng Diyos na ang sino mo makikita sa anak ay sa sampalataya. Kayo, hindi kayo nanampalataya sa Heso Kristo eh. Kaya mali yung- Next question. Eh, ano mo? Next question po. mga muslim, thank you, sister Nat. Kaming mga muslim ay sumasampalataya kay Heso Kristo. Pero kayong mga Kristiyano ay sumasamba kay Heso Kristo. Tama o mali? Tama kami. Kasi otos lang di sambahin sa si Kristo. Basta. Tama kami. basa Hebreo 1.6 Nang suguin oh. ng Diyos ang panganay sa sandibutan ay sinabi niya, siya ay sambahin ng mga anghel ng Diyos. Pinasamba talaga ng ama eh, yung anak eh. Kaya tama kami. Kayo ang mali kasi hindi kayo sumamba. Kayo ang barosahan. Kami hindi. Hallelujah. Otos eh. basa Hebreo 1.6 Nang suguin ng Diyos ang panganay sa sandibutan ay question. sinabi niya, sabay sure. siya. Okay. Okay. Kaming mga muslim ay sumasampalataya kay Heso Kristo. Pero kayo ay sumasamba kay Heso Kristo. Tama o mali? Ang sinagot mo, uh, mali. Hindi ba tama ba? dapat pastor? Dahil sabi ng John 3.16, sino man ang kay Hesus manampalataya, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sumampalataya ba ang binanggit doon? Or sumamba? Sagot? Sagot. Kami, sumamba lang Kami at sumamba. Kasi nga, uh, sabi doon, ang sumamba sa kanyang po. Time post, time ano? post, time post. post. Okay, uh, pastor? Gusto na, na doon. Oh, ano? oh, ano? po, uh, pagpipilian oh, ano na isa lamang, pastor. Ano, isa lamang. Oh, sigo, okay. okay. Sagot, sagot. Ah, pakiulit daw yung question. Ulit, question. Kaming mga Muslim ay sumasampalataya kay Hiso Kristo, pero ikaw, Pastor, sumasamba kay Hiso Kristo. Mabasa sa John 3.16, Sino man ang kay Hisos sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, pero ikaw ay sumasamba. Tama o mali? Okay, tama kami. Tama. Tama kami. Bakit? Utos ng Diyos bago suguin yan. Ay, ang ay, ang ay. sabi sa Hebreo 1 sa is, nang ng Diyos ang panganay, ah. sino yung panganay? Ay si Kristo. Ay, ay sambahin siya, siya ng mga anghel. Tama kami. Tama. Diyos, kasi ay, na, nanampartaya kami, nasambayin siya eh. Oo. Yun ang galoban ng Diyos eh. Ang inyong okay, kasi manipan Ang John 3.16. Next question po. Okay, thank you. Ang John sino man kay Jesus sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi sinabing sino man sa kanya ay sumamba. Dahil ang sumamba kay Jesus ay mali. Ayon sa John 3.16. Tama o mali? Mali ka. Walang talata sa Biblia na mababasa dyan na bawal sa bayan si Jesus, si Kristo. Wala kang mababasa sa talata. Kaya mali ka. Walang talata dyan. Ang sabi dyan, sumampalataya sa kanya. Anong klaseng pananampalataya? Na manampalataya ka na si Kristo, anak ng Diyos. Kaso lang sa inyo, hindi kayo naniniwala na si Kristo, anak ng Diyos. Mali ang unawa mo sa pananampalataya. Bakit? Ang utos niya ng Diyos, pananampalataya, na si Kristo, anak ng Diyos. Nasa sura ng Quran. Surat 35. Oh. Next question po. Ang mga propeta, kabilang si Jesus, ay daan at katotohanan. Lahat ng mga tao sa kanilang henerasyon magkakaroon ng kaligtasan. Nasasaklaw tayo ni, His, ni propeta Muhammad dahil si Jesus ay para sa Israel lamang. Tama o mali? Malik ka. Ang kaligtasan Sige, sabi mali. nun. Oh, malik ka, malik ka. Bakit? Malik ha, ah, malik. Bakit? Hindi mo ko magsumagot. Huwag kang mag-antira. Mayroon pang sagot eh. Sige sagot, malik sagot, sagot. Mali ka, sagot. Ang kaligtasan, para sa sandibutan, hindi tumutukoy sa isang partikular na lugar lang. Sabi nun. Ah? Juan 1.29 okay. Ito ang kurdiro ng Diyos na nagliligtas sa kasalanan ng sandibutan. Bumundo ang iligtas si Kristo, hindi yung isa lamang. Hindi yun. Ang Ibanghilyo na pangkalahatan ay basa. Roma, Ono, Okay, Sain. time is up na po. Okay, time is up, time is up. Okay. Hallelujah, thank you. Ayan. Sige. Okay, dali na lang po natin ito sa ating <laughs> final conclusion. Uh, okay, sige. Po. Ah, Ah, ikaw ako yung unahin ko, ko, Ustad. Ah, sige. Ah. mukhang may importanteng ano si uh, Ustad. Okay, so Pastor, unahin ko po si <laughs> ano ha. So, ikaw yung mag-final uh, a uh, conclusion ng last. Okay, so five minutes. Okay, pa, uh, Ustad Ali, five minutes para sa yung final conclusion. Time start now. Sige, thank you, thank you, thank you very much. Uh, Pastor, uh, thank you very much. Medyo talagang lumantad ang kasinungalingan mo, Pastor, kasi ang tanong, ang sumasaklaw sa atin na propeta ay yung pinakahuli dahil si Jesus ay good for Israelitas lamang katulad ng mabasa sa Biblia mo, Matthew 15.24, tama o mali, sabi mo mali, sinungaling ka pastor. Totoo, promise. Okay, tinanong ka pastor, John 3.16, sino man ang sa kanya, yung kanya dito, siya si Jesus. Sino man sa kanya'y ay sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pero ikaw ay sumasamba ka. Tama o mali? Pastor, sumagot ka ng matino. Tama naman na sumasamba ka. ba? Diba? Kaya kami ang magkaroon ng buhay na walang hanggan kasi kami sumasampalataya mismo kay Jesus. Magkaiba yung sumasampalataya sa sumasamba kay Jesus. Dahil ang pagsamba kay Jesus, maituturing yun na shirk. Malaking kasalanan yan, Pastor. Okay? Alamin mo yan, Pastor pag inabutan tayo ng kamatayan, ikaw lalo na. Walang bata, walang matanda, walang maganda, walang cute. Okay? Walang sikat, walang presidente, walang hari, walang sino man. Pag inabutan tayo ng kamatayan, pastor, take down notes. Pagka nagtatambal ka sa kabila na umabot sa ang mensahe ng Islam, sa nung apoy, ibubulid ka magpakailanman sa kabilang buhay. Kita kits, pastor, sa kabilang buhay kung hindi ka magbago. Alhamdulillah, dati na kaming katulad nyo. Nag-Muslim na kami. Pinaparating lang namin ngayon ang mensahe ng Islam. Ang maniwala, magmuslim muslim Mag-sala, mag, mag Sumamba sa isang Diyos. Ang ayaw, umabot na sa inyong mensahe. Warning, Pastor. <laughs> Thank you very much, Sister Nad. Uh, maraming salamat sa oras na pinagkalob mo sa amin. Sa in defense of the truth sa mga pagkakataon na nagkakaroon ng debating ganito talakayan, walang iba kundi pananampalataya lamang at walang personalan kasi hindi naman tayo magkakakilala sa personal mismo dito man tayo sa ating alaykong salamat. Kaya kung titingnan natin mga kapatid ang aming panawagan bilang kami na naging Muslim, na Pilipino particular, ay ang aming habol may parating ang mensahe ng Islam sa mga kababayan na nakakaunawa ng ating lingwaheng Tagalog saan kayo abutin itong aming live Sign Defense of the Truth, yung platform ni Sister Nad. At dito sa ating page, uh, Filipino page, Brother Ali page, sa aming Facebook, ang amin lamang insya Allah ay tanggapin ng kataas ang ating mga pinagkagagawa. Pero ang ang pattern, ng basihan, ang kondisyon, isang Diyos lamang ang ating kikilalanin sa kanyang pangalang Allah. Ipinakilala ng kanyang sarili at hindi katulad ni pastor na magpapakilala ng Diyos. Sa tanong kanina, ilan ang Diyos? Hinukos-pokus niyang mikos-mikos, ang hirap niyang sagutin ng direkta kung ilan, isa ba o dalawa? Nagdududa siya o sumagot ng isa o dalawa pero sumagot siya ng dalawa finally sino maniniwala sa iyo pastor na magturo ka dalawa ang Diyos. <laughs> turo ni Moses at ni Jesus, isa ang Diyos. Tinuturo rin ng Muslim sa turo ni Propeta Muhammad, isa ang Diyos. Ba't ka nagtuturo na dalawa ang Diyos? Ligaw ka na, Pastor. Promise. Kaya ang aking uh, may papayo ngayon, alhamdulillah, uh, sa mga kamusliman, okay? Uh, manalangin ang bawat isa, mga kristyano, Manalangin ang bawat isa, nagabayan po kayo sa relihiyong tunay. Yan yung relihiyon ng Diyos na itinatag ng mga o itinatag ng Diyos, itinaguyod ng mga propeta sa bawat henerasyon. Ang relihiyon ni Noah, ni Abraham, ni Moses, ni Jesus at ni Propeta Muhammad. Sa Quran 42:13. Welcome ko kayo sa Islam. Muslim pong magkakaroon ng kaligtasan. Chapter 98 verse 7 and 8 ng Quran. Pag bumaba kayo sa chapter 98, verse 6, yun po yung binasa natin una kanina, walang kaligtasan ang mga kristyano maging ang hudyo, lahat ng mga hindi muslim. Napakalinaw, litra por litra, wala po kayong kaligtasan kung hindi kayo maging muslim. Unang-una, sumulpot lang ang kristyanismo gawa 11.26. Uh, Sister nat thank you very much uh, aking Oras. Okay. Magandang gabi sa inyo diyan sa mga nagko-comments at lahat ng followers mo diyan. At dito rin sa akin. Okay. Atin. Okay. Nagraali. Thank you, thank you. Ayan, maraming salamat po a uh, Ustada Lee para sa yung final conclusion, okay? Pastor, paki-unmute po para makapag uh, Salita ka po. Pake, ayan. Resigat, okay, ayan. Okay. Amen. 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 <laughs> okay, oh, Pastor. Amen. Uh, para sa yung final conclusion, five minutes, time start now. Sige po. Ito lang muna ang kagandahan ano, sa tanong na kanina. Doon sa magliligtas. Ang pinagtakhan ko lang, bakit hindi niya eh, ang alan niya? Bakit doon sa kumuha na sino ang tagapagligtas? Yung ama o yung anak? Aba. Eh, nun, nagtural yun. Parehas magliligtas sa amin yun. Ang problema dapat dito, kasi kayo, ala kayo, tapos ang tanong niya ganito, sino ang magliligtas, si Allah ba o si Kristo? Wala. Bakit? Hinanapan ko siya kanina na si Allah niya wala magliligtas. Yan ang gusto ko siya nang itatanong sa kanya eh. E alibay na wala na bigla tapos bumalik. Ha? Tapos ang tanong mo sa akin ganito, sino ang tagapagliligtas, si Allah ba o si Kristo? Kasi ang, ang, ang aking pinagtanong nito, na ang Kristiyano, bakit kami ay sumpalataya kay Kristo na Panginoon. Basa. Juan 13.13. Sinabi ni Jesus sa kanila mga alagad tinawag niyo kung Panginoon, Panginoon, tama kayo ako nga. O, oh, kita mo na. Panginoon talaga kaya kami, mayroon kaming lakas ng loob na sasampalatay kami na si Kristo ay aming Panginoon. Nagtataka naman ako kay Ali bakit na hindi niya ipinipresent tungkol sa kaligtasan, yung ala niya. Bakit nang ang binabato niya, yung ating Diyos, Diyos Ama, Diyos Anak. Tinanong niya ako, ilan ang Diyos mo? Eh, matibay, dalawa. Ang iyong ala, ala nga eh, kaya ala, zero eh, ala. Sabi pa ng batang ala eh, eh, wala eh, kaya nga, wala eh. Hindi mo na-present yung ala mo na magliligtas sa inyo. At ang Muhammad mo, hindi rin niya magpapakita bakit ka mo 6 feet below the ground na yan patay na ang ano Kristo na sa langit kasama ng ama basa bakit dalawa ito 14:1 ng Juan huwag kayong magalumihanan ang inyong puso magsisimpatay ka sa Diyos magsisimpatay naman kay sa akin kaya hindi po mga ang Kristo na aminin na ang tao mananampalataya sa kanya kung napastangan niyan sa Diyos doon ka nagkamali uh, ali bakit mo Sinabi ni Kristo eh, 1.14.1, wag kayong, wag kayong magulumihanan. Ibig sabihin, wag kayong, magta wag kayong matakot. Mana, ano, sa inyong puso, magsisempre kayo sa Diyos, magsisempre naman kayo sa akin. Oh. Di dalawa. Kaya dalawa talaga yan. Basa ito. Bakit? Kayo kasi na mga Muslim, Antikristo. Unang Juan, Diyos, 23. Kaya kayo ang delikado. Bakit? Ang Antikristo kasi, yun ang mga sinungaling. Ito, unang Juan, unang Juan, 2, 23, basa. Sino ang sinungaling? Kundi ang tumanggi na si Jesus ay siyang Kristo. Ito ang Antikristo sa mga katulid ay ang tumanggi sa ama at sa anak. Kaya kami, hindi kami tumanggi sa ama at sa anak. Bakit po? Antikristo, kako itanggi mo ang ama at ang anak. 23, ang sino mang tumanggi sa anak ay hindi sumasa kanya ang ama. Ang, suma, ang, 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 nagpapahayag sa anak ay suma Kanya naman ang ama. O, di ibig sabihin, vice versa kami. May ama na kami, may anak ba? Bakit? Tinanggap namin ang ama at ang anak. Sino ngayon ang sinungaling? Ang mga antikristo na hindi tumanggap sa ama at anak. Kayo yon. Kaya kami dalawa. Matibay kami. Bakit po? Mayroon kaming ama, may anak. Ngayon. Kasalanan ba sa Diyos na sambayin si Kristo? Sabi ko sa kanina kanina. May, may ba sa Biblia na si Kristo Diyos Diyosan? Diyos, Diyos, wala. O di wala pala eh. Hindi kasama si Kristo sa Diyos Diyosan Diyos, na sinasamba. Kaya hindi mo na patunayan na ang Kristiano ay hindi maligtas. Ikaw ang hindi maligtas. Bakit? Ano ang sinungaling? Saan mapunta ang sinungaling? Pahayag 1.8. Basa. Kaya ang sinungaling talaga yung mga antikristo. Saan punta ang antikristo? Sa imperno. Kaya kami, mayroon kaming ama, may anak. Ngayon, ang mga antikristo saan mapunta yung hindi naman kay Kristo sa ama? Sa imperno. 28. 21.8 ng pahayag. Revelasyon. Sabi nito. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi nanampalataya, at sa mga sukram-sukram at sa mga mamamatay tao at sa mga magkapid at sa mga man, mga ngaway at sa mga magpagsama sa Diyos Diyosan. Ang lahat ng sinungaling, ang kanilang bahagi ay sinagat ng apoy na naglilingas eh, at na siyang ikalawang kamatayan. Yun ang destination ninyo. Bakit? Kaya yung tumanggi sa ama at sa anak. Kaya yung antikristo. Ngayon, ang Diyos Diyosan na tinutukoy doon, hindi mo nabanggit na kasama si Kristo sa Diyos Diyosan. Doon ka nagkamali. Bakit? Binasa mo kanila. Si Sios, si Amunra, si Baal, o kung sino po. Lima yun eh. Pero hindi kasama si Kristo. Ibig eh, sabihin, si Kristo, hindi Diyos-Diyos na namin sinasamba. Amen? Nasa langit na si Kristo, kasama ang amay. Basa. Kurosas 3.3. Pag sumakita ninyo ang mga bagay na nasa itaas, na ng Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Nakaupo ang aming Kristo eh. Kaya, kaya ngayon, kami naman na nananampartaya, ligtas kami. Bakit? Dadalhin kami ni Kristo sa kanyang paruronan. Basa. 14.1 ng Juan. Kung kayo ay magpaghanda na ng lugar, babalik ako upang kayo akin kukunin. Upang kung saan ako naroon, naroon naman kayo kasama ko. Kaya si Cristo babalik. Ha? Siya yung tagapagligtas. Ang inyong ala, hindi tagapagligtas. Wala kang nabasa na si ala niyo ay makapagligtas. Hinamon mo ako kanina. Sino yung tagapagligtas? Si, ang anak o ang ama? Eh, natural yun. Parehas yun silang tagapagligtas. Bakit? Sa lubang tipan, ang ama. Wala pa yung anak eh. Malakias, dosjes. jis. Wala bagat tayong isang ama na sa atin. Kaya may ama talaga bagong tipan, idamat niya si Kristo sa bagong tipan. Kaya may amat na anak ngayon. Anong sabi dito ni Kristo Ihanda ko kayo ng mga silid na aking pong pag-ando na ako, ako'y babalik upang kayo dalalihin ko sa aking panurulan. Upang so, is sa up. anak ko nag-uun. <laughs> <Kayo. laughs> Amen. Okay. Ah, Amen. Amen, the Pastor. Lord. Pastor. Ayan. Amen. Praise the Lord. Ayan. Umalis na po si ano ha? Si uh, Brother uh, Ali. Siguro nasa trabaho po siya at uh, okay, nakapag ano naman nakapag-final uh, conclusion naman siya. At ayan, thank you so much uh, Pastor, para sa iyong final conclusion. Ayan. So, abangan natin yung iba pa pong uh, uh, debate na magaganap dito sa In Defense of the Truth. Thank you so much Pastor, at uh, meron ka pong gustong pasalamatan. So, since wala Opo. na po si uh, Bro Abel, ay, Bro Opo. Abel, sorry, Bro Opo. <laughs> Bro Abel, thank you so much po sa iyong Pastor Thank you so much po. Okay. ah Pastor, ano pong ano? Ah meron ka gusto okay. pasalamatan? Sige po, sige po. Unang-una po, ako nagpasalamat sa Diyos na ating pong Panginoon at, at Panginoon Kristo. Uh, sige sila sa ating platform sa Defense of Truth. Tunay nga na, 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 na ako ang ating pong panampalataya. Ito talaga, Defense of Truth. Naitindi ko yung Kristiyano talaga na may kaligtasan. Kaya ako po yung natutuwa ngayon at ako ay makakatulog ng mahimbing sapagat kasama ko ang Panginoon. Uh, Sister Nad, pag-share po sa akin yung ano, video, bagamat wala ako dito sa mukha, ang aking voice gusto ko pong marinig kasi aking buhay ano, sa audio dito. Kaya salamat po. God bless you lahat. Po, po. Po. Ayan. God bless you po. Salamat po. Mag-share na. Okay. Thank you. Okay. Thank you din thank po. You. Okay. So, salamat po. Okay. Mamaya send ko po sa inyo yung link dito sa Indefense. Okay. Thank yeah, you salamat. so much. At nun sa ating uh, Robert, thank you. Salamat po sa iyong pastor. At uh, dito po sa ating sa Sabibo, uh, si brother, kung sino man po, binadito nandito. Kanina si Mama Angel lumabas po kasi medyo mahina po yung kanyang uh, OJ, ay mahina po yung kanyang net. Okay, again, thank you so much at congratulations po bagamat lumabas na si Bro Ali. Uh, congrats po Bro Ali and uh, Pastor sa inyong pong napaka maginoong uh, pag-uusap na uh, ibinigay at napakinggan ng ating mga manunod. Maraming salamat po at isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Congrats po! Ayan, salamat po Pastor! Thank you at dito po sa atin kay uh, Brother Bibo. Thank you so much po. Salamat po at uh, magandang gabi po muli sa ating lahat. Thank you po. <coughs>